ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tao lang nagkakamali rin. Ito ang kataga na madalas nating sabihin sa tuwing nakagagawa tayo ng mga kasalanan. Lalo na kapag hindi natin yon ginusto. Pero hindi pwedeng habang buhay ikakatwiran natin ito. Kaya tayo binigyan ng kakayahang mag-isip at magdesisyon ay upang alamin natin kung ano ang tama at iwasan ang mali. Ngunit paano na lamang kung may mga sitwasyon na hindi natin kontrolado at may mga pagkakataon na nadadala tayo ng ating damdamin? Lahat tayo ay may tinatagong sekreto. Yung bang mga gawain na ayaw nating mabunyag sa iba dahil sa takot nating mahusgahan, kutyain o pulaan. Pero sa pagkakataong ito ay lakas loob na ibabahagi ni Monica ang kanyang sekreto. Gusto mo na bang malaman kung ano yon? Tunghayan natin yan ang kanyang istorya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, likas sa ating mga tao ang maging mahina sa puso at isipan. Kaya nakagagawa tayo ng mga kasalanan na madalas ay bunga ng silakbo ng damdamin. Pero isa sa mga aral na natutuhan ko sa buhay ay palagi tayong may pagkakataon para magbago tungo sa ikakaunlad at ikakabuti ng ating mga sarili. At iyon po ang gusto kong matutunan ng mga kabarangay natin sa pagtatapos ng kwento ko. Sasamantalahin ko na rin po yung pagkakataon para humingi ng mas malawak na pangunawa dahil may ilang bahagi sa kwento ko na may pagkasensitibo. Kaya may sa ilang detalye lamang din po akong babaguhin para sa aking privacy. Pero bago ko po umpisahan ang paglalahad, Monica na lamang ang itawag ninyo sa akin. 30 years old na po ako this year. Avid listener po ako ng Barangay Love Stories. Mahilig po ako manood ng mga teleserye sa GMA. Sa tagal ko na pong nakikinig sa programa ninyo at sa dami ng mga napakinggan ko ay wala pa po akong naingkwento na kwento na kapareho ng kwento ko. Kaya baka pag nagkataon, ako po yung kauna-unahang magbabahagi nito sa radyo. Tubong Pagadian City sa Zamboanga del Sur ang pamilya namin. Doon pinanganak at lumaki ang mga magulang ko. Magkababata po si nanay at tatay at matagal nang may gusto si nanay sa tatay ko. Pero hanggang kaibigan lang ang tingin sa kanya ni tatay. Noong graduate sila ng high school ay nag-decide ang pamilya ni tatay na lumuwas sa Maynila para pag-aralin siya doon ang kolehiyo. Pero noong gabi bago siya umalis, nagpaalam siya kay nanay pero niyaya siya nitong uminom. At noong nalasing sila ay saka naman may nangyari sa kanila. Nagalit si nanay kay tatay at tinuloy pa rin niya yung pag-alis at walang nagawa ang nanay ko. Kaya bilang ganti kay tatay ay hindi po sinabi ni nanay na nagbunga ng sanggol ang nangyari sa kanila noong gabing yon. At ako ang sanggol na yon, Papa Dudut. Lumaki akong walang tatay, si nanay ang kasama ko simula pagkabata hanggang sa tumungtong ako sa edad na 21. Dahil kami lang ni nanay ang magkasama sa buhay, kaming dalawa lang ang nagtutulungan. Nakagraduate naman ako ng high school pero pahinto-hinto ako kaya natagalan. Mula kasi noong magkasakit si nanay ay nabago ang aming kapalaran. Kinailangan kong pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Dahil salat kami ni nanay sa pera, hindi namin nailaban ang kanyang kalagayan. Bago namatay si nanay dahil sa sakit na cancer ay nakilala ko si tatay noong umuwi siya sa probinsya namin. Kitang-kita ang pagiging magkamukha namin kaya hindi may kakaila na mag-ama kami. Doon na rin pinagtapat ni nanay ang lahat, Papa Dudut. At nung nawala siya, nag-decide si tatay na isama ako pabalik sa Maynila para tumira sa bahay nila ng asawa niya.
Pinag-aral niya ako ng college hanggang sa dumating po yung araw ng aking pagtatapos, Papa Dudut. Ayan, Taya. May schedule na yung graduation day namin. Next month po. Ayan din po yung oras. Wow, cum laude ang anak ko. Proud na proud ako sa iyo, anak. Kanino pa po ba ako magmamana? E di sa inyo po. Ay nako, binola mo pa ako. Hindi ko po kayo binobola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Namana ko po sa inyo yung talino nyo. Pati na rin yung ganda ko. Oh, kita mo? Binobola mo talaga ako. Sige ka, anak. Baka lubak yung ulo ko niyan. Maniwala na lang po kasi kayo. Matalino kayo at gwapo rin. Daming ang napapa-second look sa inyo kapag nasa mall tayo eh. Akala kasi nila artista kayo. Naku, okay na yon. Maswerte ako kasi biniyayaan ako ng gandang lalaki. Pero ikaw, maganda na, matalino pa. Pakiramdam ko nga mas matalino ka pa sa akin. Ayos yun kasi mas malayo mararating mo. Congratulations ulit, anak. Thank you po, Tay. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo kasi pinagtapos niyo ako ng college. Responsibilidad ko yun bilang tatay mo. Pero buti nagkita tayo bago namatay si nanay nung umuwi po kayo nun sa probinsya, no? Ang totoo, tinawagan niya ako. Hindi ko nga alam kung paano niya nalaman number ko. Pero hindi na yung mahalaga. Tapos sinabi niya sa akin yung tungkol sa'yo. Talaga po? Oo. Nung una, hindi ako naniwala kasi baka niloloko niya lang ako. Pero may kung anong pakiramdam kasi na nagudyok sa akin na umuwi sa Pagadian para alamin yung totoo. Tapos doon na nga kita nakilala. Hindi maikakaila na tatay mo nga ako kasi magkamukha tayo. Para nga po tayong pinagbiyak na bunga, Tay. Oo. At simula nung araw na yon, malaki na pinagbago ng buhay ko. Kasi nung nakilala kita, nagkaroon na ako ng anak. Malaki rin po ang pinagbago ng buhay ko nung nakilala ko kayo. Nagkaroon po ako ng tatay. Pinapangako ko na gagawin ko lahat para maging mabuting tatay sa'yo, anak. Pasensya ka na rin pala kasi malaki yung pagkukulang ko sa'yo. Kung mas maaga siguro kitang nakilala, nabigyan kita ng mas magandang buhay. Hindi sana kayo naghirap ng nanay mo doon sa probinsya. Tapos na po yun. Huwag na po nating balikan. Napatawad ko na po kayo kasi na-realize ko na wala kayong kasalanan. Hindi nyo naman po alam na nagkaanak kayo kay nanay eh. Tama ka naman doon. Pero hindi ko pa rin mapigilang isipin yung tungkol sa nakaraan paminsan-minsan. Katulad ngayon. Naisip ko kasi paano kung hindi ako naniwala sa nanay mo na nagkaanak nga kami? Paano kung hindi ako umuwi sa Pagadian? Paano kung hindi kita nakilala? Puro paano na lang po lahat yan. Kasi po magkasama na tayo ngayon. Yun po ang mahalaga. Huwag na po kayong mag-isip ng ibang bagay, Tay. Kasi malulungkot pa kayo. Dapat nga masaya kayo kasi gagraduate akong cum laude. Ay, oo nga naman. Dapat masaya ako. Pasensya na. Okay lang po yun. Kanina pa pala kayo kumakain dyan, hindi nyo mala ako tinawag. Tinawag po kita pero may kausap kayo sa cellphone. Anita, maupo ka na dito. Hindi pa naman kami tapos kumain ni Monica. Saluhan mo na kami. Taong 2015 kami unang nagkita ni tatay. Yun din ang taon kung kailan ako bumalik sa pag-aaral. Matapos niya akong isama sa Maynila, 25 years old na ako nung graduate ako ng college noong 2019. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob ng tatay ko. Mabait siya sa akin ng sobra. Kahit 25 years old na po ako noon ay parang baby pa rin ang turing niya sa akin. Marahil ay bumabawi siya sa mga taon na hindi kami nagkasama. Kaya pilit siyang nagpapakatatay sa akin. Nung una kasi ay ayaw kong sumama sa kanya pa Maynila pero dahil mahirap ang buhay namin ni nanay sa Pagadian, siguradong wala akong kinabukasan doon. Inudyukan din ako ng mga kamag-anak namin na mas maraming oportunidad sa Maynila kaya sa huli nakumbinsin na rin akong sumama kay tatay. Sa loob ng 4 na taon ay ginawa ni tatay ang makakaya niya para bumawi sa akin. Sinabi noon ni nanay na gwapo raw si tatay. Sa kanya ko naman na ang maganda kong mukha. May kahawig daw siyang artista si Gabby Concepcion.
Nung una ay hindi ako naniniwala sa description na ibinigay ni nanay pero noong nagkita kami, kulang na lamang ay sumayad sa lupa ang pangako matapos kong humanga sa kagwapuhan ng tatay ko. Tapos malambing pa siya. Malumanay magsalita, mabait at mapagbahal. Kaya naman hindi naging mahirap sa akin na patawarin siya sa mga pagkukulang niya bilang magulang ko. Noon kasi madalas akong inggit sa mga kaklase ko na may tatay. Minsan ko na rin tinanong sa sarili ko kung ano ang pakiramdam ng mayroon noon. Hindi ko hiningi pero nagkusa ang tatay ko na i-spoil ako. Sobrang kinasaya ko yon, kaya lang kung may isang bagay akong kinakainisan. Yon ay ang asawa niya si Anita na madrasta ko, Papa Dudut. Monica! Monica! Ano ba yun? Nagtatanong ka pa dyan. Tambak yung hugasin doon, oh. Bakit hindi mo man lang mahugasan? Mamaya na po yun, busy pa po ako. Busy saan? Nanonood ka lang naman dyan sa cellphone mo. Opo, pero wala na akong maintindihan sa pinapanood ko kasi ang ingay nyo. Anong sinabi mo? Ako pa talaga ang maingay, ha? Aray ko po! Bakit po ba kayo nanghahampas? Nakakapikong ka na kasi eh. Napakatamad mo. Hindi po ako tamad. Wala lang po ako sa mood na maghugas ng pinggan. Kailan mo plano maghugas? Kapag nasa mood ka? Opo, sa kapagkatapos nitong pinapanood ko, 2 episode na lang po eh. Mas uunahin mo pa yung walang kakwenta-kwentang palabas na yan kaysa maghugas ng pinggan? Kung gusto nyo, kayo po maghugas ng pinggan. Bastos ka talaga kahit kailan ah! Sige po, sampalin nyo ako. Susumbong ko kayo kay tatay. Yan! Diyan ka magaling eh! Mahilig kang magsumbong sa tatay mo. Palibasa, alam mong kakampihan ka niya. Kakampihan po ako ni tatay kasi wala po akong ginagawang mali. Kayo po yung bigla na lang nagagalit at nananakit dyan. Paano hindi magagalit sa'yo? Napaka-spoiled mo! Kung mas nakakala mo may katulong tayo. Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo ha, na walang katulong dito sa bahay. Kaya tigil-tigilan mo yung pagiging senyorita mo, Monica. Kung sa tatay mo, uubra yung katamaran mo, sa akin hindi. Para hugasin lang nagagalit kayo sa akin? Hugasan ko naman po yun mamaya. Ang hirap sa'yo, puro ka mamaya. Hanggang sa hindi mo na nagawa kasi nakalimutan mo na. Sa tinagal-tagal ba naman nakasama kita sa pamamahay namin, imposibleng hindi pa kita makabisado. Hoy, kabisado ko na yung ugali mo. Monica ha, baka nakakalimutan mo ha, sampid ka lang sa amin ng tatay mo. Matagal na kami magkasama, maayos naman kami noon eh. Pero alam mo ba nung dumating ka, lagi kanya kinakampihan kahit na ganyan yung ugali mo. Matagal na rin namang nagtsatsaga si tatay kahit ganyan ang ugali mo. Anong sinabi mo? Akala mo kung sino ka umasta porkit sampid lang ako sa pagsasama niyo ni tatay? Pero baka nakakalimutan mong anak niya ako. Dugot laman. Kaya natural, kakampihan ako ng tatay ko. Kaya humanda ka kasi isusumbong ko talaga yung pang-aaway niyo sa akin. Pati yung paghampas niyo. Aba talagang sinusubukan mo ko ha? Baka alis na nga dito. Baka lalong masira yung gabi ko. At saan ka pupunta? Sa kusina, maghuhugas ng pinggan. Para di ka sumabog dyan at parang bulkan. Nung una pa man ay hindi na mabait sa akin si Anita. Ramdam ko rin na hindi niya ako gusto dahil anak ako sa labas. Patas lang naman kasi hindi ko rin siya gusto para sa tatay ko. Kaya nga pinanggigigilan ko siya sa bahay namin hanggat maaari ayokong nasa isang lugar kami o nag-uusap ng matagal. Kasi nagkakainitan lamang kami at madalas nagkakapikunan. Hindi namin gusto ang isa't isa at alam po yun ng tatay ko. Pero wala naman po siyang magawa kundi kausapin lang kami ng mahinahon ng madrasta ko para pagbatiin, Papa Dudut. Ewan ko ba pero pakiramdam ko. Inaagaw niya sa akin ang atensyon ng tatay ko. Oo, alam ko namang mag-asawa sila. Kinasal nga sila at paulit-ulit niyang pinapakita sa akin yung wedding pictures nila ni tatay. Siguro para ipamukha niya na siya yung legal na asawa. Sa isip ko ay baliw ba siya? Patay na ang nanay ko, anak lamang ako. Kaya kung may galit siya sa nanay ko ay huwag niya akong pagbuntunan. Kaya lang sa loob ng 4 na taon ng pagsasama namin sa iisang bubong bilang isang pamilya, hindi ako umasa na magkakabati kami ng madrasta ko tulad ng gustong mangyari ni Tatay Papa Dudut.
Maganda po ang madrasta ko, Papa Dudut. Hindi katakataka na nagustuhan siya ng tatay ko. At sa edad niyang 45 ay masasabi kong parang nasa 30s lamang siya. Pareho silang business-minded ni tatay. Kung ang tatay ko ay may negosyong machine shop, may pastry shop naman ang madrasta ko, kung saan ay siya mismo ang nagbe-bake ng pastries at cake na binebenta nila. Wala po silang anak ni tatay kasi baog siya. Kwento sa akin ng tatay ko ay gustong-gusto raw nilang magkaanak, kaya laking dagok sa kanila yung hindi pagbubuntis ni Anita. Naisip ni tatay na mag-ampon pero ayaw ng madrasta ko. Kaya nga thankful si tatay nang dumating ako sa buhay niya. Mabilis na lumipas ang isang buwan, graduation day ko na po yun. Tulad ng inaasahan ay umattend po si tatay kasama ang madrasta ko. Proud na proud sa akin si tatay dahil sa karangalang nakuha ko na inalay ko sa kanya. Hindi ko rin siya kinalimutang pasalamatan sa speech ko dahil kung hindi sa kanya, hindi ako makakapagtapos ng pag-aaral. Malaki po ang utang na loob ko sa kanya. Lalo na at minahal niya ako at inalagaan ng husto simula nang nawala ang nanay ko. Nangako po sa akin si tatay na hindi siya magsasawang alagaan ako kahit na may sarili na akong trabaho o magkaroon ako ng sarili kong pamilya sa hinaharap. Tinupad po yun ni tatay kaya masayang masaya ako. Pakiramdam ko po talaga ay binibaby niya ako ng gusto. Mabilis akong nakahanap ng trabaho at sa totoo lang ay ako ang hinanap ng trabaho ko. Hindi ko alam na naireko na ako ng mga professor ko sa mga kakilala nila na nagtatrabaho sa linya ng kursong tinapos ko. Na-impress sa mga ito at kinausap ako. Nakakatuwa kasi nailagay ako sa posisyon na ako ang namili kung saan ako magtatrabaho. Nagustuhan ko ang starting ko na sweldo at nakasundo lahat ng mga katrabaho. Hindi ako nagkamali sa napusuan kong trabaho, Papa Dudut. Isang araw ay niyaya po ako ng office mate ko na umattend sa kasal niya. Pero sa circle of friends namin sa opisina, ako lang yung walang boyfriend kaya naman may naisip po akong paraan, Papa Dudut. Tay, sige na. Samahan niyo na akong umattend sa kasal ng kaibigan ko. Please, please. Wala ka bang ibang pwedeng isama? Wala po. Couple raw kasi tapos ako lang yung walang boyfriend. Wala pa nga ba? Tatay talaga wala pa nga po. Bakit ba wala pa? Hindi ko pa po priority yung pagbo-boyfriend eh. Ayos lang naman sa akin mag-boyfriend ka na. Nasa tamang edad ka na naman, anak. Oo nga po, pero wala pa kasi akong nakikilalang lalaki na katulad nyo. Katulad ko? Opo, yung kasing gwapo nyo, kasing talino, saka kasing ganda ng katawan nyo. Ano maganda sa katawan ko? Yan po, tayo, yung dibdib nyo, tapos yung muscles nyo. Anak, pisikal na katangian lang naman yan. Hanapin mo sa isang lalaki yung mamahalin ka, aalagaan ka, pagtatanggol ka, at hindi ka pababayaan. Ganon. Actually, lahat po ng mga sinabi nyo, nakita ko na sa inyo, tay. Wala naman eksaktong lalaki na katulad ko. Pero meron dyan na baka mas malamangan pa ako. Basta wala pa po sa isip ko yung pagbo-boyfriend. Sige, ikaw ang bahala. Bata ka pa naman. Pagtatrabaho muna ang atupagin mo. Mag-enjoy ka sa buhay. Mag-travel ka kasama mga kaibigan mo. Mag-ipon ka para sa sarili mo at sa magiging pamilya mo. Kasi alam mo na, hindi naman ako habang buhay nandito para samahan ka. Tay naman eh. Totoo lang yung sinasabi ko, nak. Siyempre tatanda rin ako. Tatanda nga kayo pero matagal pa yun. Saka sa edad nyo ngayon, mukha pa rin kayong bata. Bolera ka talaga. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Saka nangako po kayo sa akin na kahit malaki na ako, kahit may trabaho na ako, tsaka kahit may sariling pamilya na, baby nyo pa rin ako. Hindi ko naman babaliin yung pangako kong yun. Kaya nga po aasahan ko yun, tay. Gusto ko kahit matanda na ako, magkasama pa rin tayo. Kasi kung akong tatanungin, kayo po yung lalaking gusto kong makasama habang buhay. Sana lang, malakas pa ako pag tumanda ka na. Siyempre, malakas pa po kayo nun. O sige, oo na lang. Gusto rin naman kita makasama hanggang pagtanda ko. Talaga, tay? Oo. Gusto ko pang bumawi sa mga panahong hindi kita nakasama simula na ipinanganak ka. Kaya sana, bigyan pa ako ng Diyos na mahabang buhay para mas matagal pa kitang makasama. Ipagdadasal ko po yan.
Pero mabalik tayo. Sumama na po kayo sa akin sa kasal ng kaibigan ko. Sige na po, Tay. Wala talaga akong kasama. Saka pwede naman daw po ako magsama ng family, sabi ng kaibigan ko eh. Ay, kailan ba yan? Next week po, Sabado. O sige, payag na akong samahan ka. Yay! Thank you, Tay! The best ka talaga! Pero pwede ba natin kitain ng mama mo pagkatapos ng kasal? Kahit mag-dinner lang tayo sandali. Kasi nangako ko sa kanya na ilalabas ko siya sa araw na yon. Hindi nyo na po ba pwedeng i-move yung lakad nyo? Hindi na eh. Magiging busy na kasi yung mama mo sa mga susunod na araw. Dumarami raw orders niya, kaya wala na siyang panahon para lumabas. Saka ayaw mo ba nun? Magkaka-family bonding tayong tatlo? Kayo lang naman po yung gusto ng family bonding. Sigurado ako na hindi rin matutuwa yung asawa nyo kapag nalaman niyang kasama ako. Uuwi na lang siguro ako tapos kayong dalawa na lang yung mag-bonding. Monica naman. Kakausapin ko si Anita. Sumama ka na. Sige na. Ay, okay po. Pinagbigyan nyo naman po ako na samahan sa kasal ng friend ko kaya pagbibigyan ko na rin po kayo na sumama sa dinner na yun. Salamat. Sigurado ako na mag-e-enjoy tayong tatlo. Hindi po ako masaya na pinag-usapan namin ng madrasta ko ng araw na yon. Pero masaya po ako kasi pumayag si tatay na samahan ako sa kasal ng katrabaho ko. Siguro'y ganun talaga ako kalakas sa kanya. Tipong kahit busy siya ay hindi niya ako kayang hindian. Noong hapunan, binalita niya sa madrasta ko yung pupuntahan naming kasal at agad po na umasim ang mukha ni Anita. Halatang hindi siya natuwa pero wala na siyang magagawa dahil masosolo ko si tatay sa araw na yon. Hindi nagtagal ay dumating na nga po ang araw ng kasal ng katrabaho ko. Sobrang gwapo po ni tatay sa suot niyang navy blue na tuxedo. Terno sa dress ko. Marami rin sa mga kakilala ko sa kasal na yon ang napa-second look sa tatay ko kasi napaka-artistahin ng itsura niya. Hindi ko po mapigilang maging proud sa magandang jeans namin, Papa Dudut. Habang nangyayari yung seremonya, may pagkakataon po na ini-imagine ko na ako yung bride at si tatay naman yung groom. Tapos ay hindi ko po napigilang ngumisi at kiligin sa imahinasyong yon. Hindi ko po alam kung bakit bigla ko na lamang naisip yon, Papa Dudut. Hindi po ako nandiri, sa halip ay nilingon ko si tatay sa pwesto niya at nung naramdaman niyang nakatitig ako sa kanya ay ngumiti siya ng pagkatamis-tamis. Agad kong iniwas ang paningin ko sa kanya kasi baka mahalata niyang namumula ang pisngi ko. Natapos po ang araw na yon na sobrang saya ko kasi kasama ko ang tatay ko. Nagpatuloy po ang pagiging malapit namin sa isa't isa ni tatay hanggang sa ako na rin yung hinihingan niya ng suggestion sa mga personal na bagay tungkol sa kanyang sarili, Papa Dudut. Nak, busy ka ba? Hindi naman po, Tay. Bakit po? Magpapatulong sana ako sa'yo na pumili ng kulay ng dry fit shirt na bagay sa akin. Wow, sige po. Para saan niyo po gagamitin? Gusto ko na kasi mag-exercise katulad mo. Pakiramdam ko, bumibigat na ako eh. Hindi naman po kayo mukhang mataba. Hindi nga, pero mabilis na akong hingalin. Naglalakad pa nga lang, para na ako hinahapo. Kaya naisip ko, baka kulang lang ako sa exercise. Gusto ko sumama sa pagja-jogging mo tuwing umaga. Talaga po? Sige, masaya yan, Tay. Tingin nga po ng kulay. Ito, plano kong bumili sa online store na yan kasi maganda mga review tungkol sa quality ng items nila. Ano sa palagay mong kulay ang bagay sa akin? Maganda po tong navy blue, pero parang bagay din sa inyo tong maroon at dark green. Saka tong itim at puti. Talaga? Dami naman palang bagay sa akin. Maganda kasi kayo magdala ng damit, kaya marami po talagang kulay na bagay sa inyo. Ikaw din naman. Maganda ka rin magdala ng damit. Natutuwa ako pag nakikita ko yung mga suot mo pagpapasok ko sa opisina. Talaga po? Natutuwa kayo? Oo, kasi kitang-kita yung ganda ng katawan mo. Ikaw, Tay, palihim niyo pala akong tinitignan. Hindi ko kasi mapigilan. Ako rin naman po, lagi ko rin pong tinititigan yung mga outfit nyo.
Hindi ko po mapigilang humanga. Para kayong model, Tay. Mas maganda pa nga kayo magdala ng damit kaysa sa ibang model na nakita ko online. Kaya sigurado, kahit na anong kulay, bagay sa inyo. O sige, bibiling ko na yung mga kulay ng dry fit na sinabi mo. Excited na po ako makasama kayong mag-jogging. Ako rin. Siyempre, alam mo na, nagkakaedad na tayo. Kaya kailangang alagaan na yung katawan. Buti nga ikaw habang bata pa, inaalagaan mo na yung katawan mo. Siyempre po, kasi baka kapag tumaba ako, hindi na ako maganda sa paningin niyo. Anong hindi maganda? Anak kita, kahit tumaba ka, ikaw pa rin yung pinakamaganda. Talaga po? Mas maganda pa ako kaysa sa asawa niyo? Maganda si Anita pero oo, mas maganda ka sa kanya. Maganda po talaga ako kasi gwapong tatay ko. Kanino ba naman ako magmamana? Sa inyo rin naman, di ba? Sa bagay, Huwag kayong mag-alala, Tay. Kasi sabay na tayo mag-exercise. Ako na pong bahala sa inyo. Tutulungan ko kayo para mas lalong gumanda ang katawan nyo. salamat. Hindi ko kasi maisama sa pag-exercise yung mama mo. Wala raw siyang hilig doon kasi nakakapagod daw. Meron bang exercise na hindi nakakapagod? Hayaan mo na yung mama mo. Ayaw lang talaga niya kaya iniintindi ko na lang. Kaysa pagtalunan namin ulit yung maliit na bagay na yon. Kaya ikaw na lang yung nilapitan ko. Tamang tao po ang nilapitan nyo. Kasi kung di kayo susuportahan ng asawa nyo sa maliit na bagay tulad ng pag-exercise, ako na lang pong susuporta sa inyo. Ang swerte ko talagang naging anak kita. Mas maswerte po ako na kayo ang tatay ko. Papadudot bukod sa araw-araw na pagja-jogging sa umaga ay niyayaya ko rin pong mag-enroll sa gym ang tatay ko. Siyempre hindi po niya yon tinanggihan, lalo na at gusto niyang gumanda ang katawan niya. Sinama ko po siya sa gym kung saan ako naka-enroll at hindi nagtagal. Nagsimula ng session niya na isinasabay ko sa akin. Kaya naman sabay kaming pumupunta sa gym ni tatay. Naging bonding na po namin yon. Nagkaroon po ako ng maraming oras na kasama ang tatay ko, Papa Dudut. Masaya ako kapag nagji-gym kasi nasisilayan ko ang katawan ni tatay lalo na kapag fitted ang suot niyang damit. Hindi ko rin mapigilang panoorin siya habang gumagawa ng exercises at nagbubuhat ng barbell. Napapakagat labi pa nga ako habang titig na titig sa katawan niya at maumbok na likuran. At mas lalo po siyang gumagwapo sa paningin ko kapag basang-basa siya ng pawis. May mga pagkakataon din po na nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin si tatay kapag nag-exercise ako. Kaya mas lalo ko pong ginagalingan para matuwa siya sa akin ng husto, Papa Dudut. Bukod sa pagpunta sa gym ay sumali na rin kami ni tatay sa marathon at umakyat na rin kami sa mga bundok bilang form of exercise at bonding. Marami po kaming memory na binuo ni tatay kaya sobrang saya ko. Masasabi ko na naging close na kami ng husto. Marami na po kaming napag-usapan tungkol sa mga personal naming buhay. Nagsishare po ako ng mga nangyayari sa akin sa opisina at siya naman ay sa business niya. Pero yung hindi ko po makakalimutan ay yung kinuwento niya, yung relasyon nila ng madrasta ko, Papa Dudut. Hindi na raw kasi siya masyadong pinagtutuunan ng atensyon ng asawa niya. Masyado na raw pong busy sa negosyo ang madrasta ko kaya wala na halos silang oras para sa isa't isa. Kunwari, malungkot ako habang pinakikinggan ang tatay ko kasi nakikisimpatya ako sa nararamdaman niya. Pero deep inside ay masaya po ko dahil unti-unting nagkakalamat ang relasyon nila. Ewan pero hindi ko rin talaga maintindihan ang sarili ko ng mga panahong yon. Masaya ako kapag magkasama kami ng tatay ko. Pero kapag kasama na namin yung asawa niya, naiirita ako. Hindi ko rin mapigilang magselos kapag mas pinagtutuunan siya ng atensyon ni tatay, Papa Dudut. Oh, kumain ka lang ng kumain ha, Tony. Niluto ko yung mga paborito mo. Damihan mo yung kain mo kasi parang nangangayayat ka na. Talaga? Ibig sabihin umi-epekto yung pag-exercise namin ni Monica. Ano bang exercise yan? Parang hindi mo naman kailangan kasi maayos naman yung katawan mo. Kailangan pa rin po ni tatay ng exercise kasi nagkakaedad na po siya. Nandun na tayo. Pero sa nakikita ko, parang nasusobrahan naman yung pag-exercise ninyo. Tingnan mo nga yung tatay mo, oh.
Nung nakaraan panireklamo niya na masakit daw ang katawan niya kasi matindi yung workout ninyo sa gym. Nung nakaraan lang naman yun. Okay na ako ngayon. Kahit na, parang hindi pa rin maipinta yung mukha mo nun. Baka nakakalimutan mo, Monica, ha, na hindi mo kaedad yung tatay mo. Kaya nga wag mo nga siya basta isama sa mga ganyan-ganyan. May paakyat-akyat pa kayo sa bundok, tapos uuwi kayo may pasasatuhod yung tatay mo. Anita, walang kasalanan si Monica. Unang beses ko lang umakyat sa bundok. At kahit na may training naman ako sa gym, iba pa rin kapag nandun ka na mismo. Bakit hindi po kaya ninyo subukang sumama para malaman nyo? Bakit naman ako sasama? Pahihirapan ko pa yung sarili ko? Kaya nga sinasabi namin sa'yo na mahirap. At kaya nga ayoko na rin sumasama sa mga ganyan. Makontento ka na lang sa paglalakad at pagja-jogging dito sa lugar natin. Masaya naman ako kapag sinasama ako ni Monica sa mga ganun. Pakiramdam ko, buwabata ako. Pakiramdam mo lang yon. Pero nagkakaedad ka na, kaya dapat mas alagaan mo yung katawan mo. Ang nega nyo naman po mag-isip? Paano naging nega yon? Kapakanan lang naman ng tatay mo yung iniisip ko. Palibasa kasi wala kang pakialam sa tatay mo eh. Kasi kung meron, hindi mo siya sasama sa mga ganyan. May pakialam po ako kay tatay. Kaya nga nag-enroll kami sa gym at sinasama ko siya sa mga pinupuntahan ko. Kung makapagsalita kayo, parang masamang anak ako ah. Kayo nga hindi nyo siya masamahan kahit man lang mag-jogging kasi puro kayo trabaho. Anong sabi mo? Uulitin ko po ba? O baka gusto nyo kantahin ko na lang para may tono, mas madali nyong matatandaan. Anita, Monica, huwag na kayo mag-away. Nasa harap tayo ng pagkain. Iyang anak mo eh, pagsabihan mo nga yan. Masyadong matabilang dila. Wala po akong sinasabing masama. Kayo yung basta nagsasalita dyan na wala akong pakialam kay tatay. Mas kayo yung walang pakialam sa kanya. Monica, tama na. Totoo naman po yung sinasabi ko, tay. Sa inyo na nanggaling. Masyadong busy ang asawa niyo sa negosyo niya, kaya wala na siyang oras sa inyo at sa relasyon ninyo. Totoo ba yan, Tony? Sinabi mo yung kay Monica? Oo, pero wala na yon. Anong wala na? Ayos na ako. Hindi na ako nagtatampo sa'yo kapag busy ka masyado sa negosyo mo. Pero alam ko naman na masyado nga akong busy nitong mga nakaraang araw kaya pasensya ka na. Kaya nga eto pinagluto kita ng mga paborito mong pagkain para makabawi man lang ako sa'yo. Talaga? Pambawi mo to sa akin? Oo nga, kaya kumain ka ng marami. Siyempre naman. Mukhang mapaparami talaga ang kain ko nito kasi masasarap lahat ng niluto mo. Masarap talaga yan. Ako lang naman yung masarap magluto sa pamamahay na to, no? Sino ba namang anak ang magseselos ng ganon katindi kung walang nararamdaman sa tatay niya bukod sa pagiging magulang nito? Wala. Wala, Papa Dudut. Kaya doon ko po na-confirm na gusto ko ang tatay ko. Gusto kong akin lamang siya. Kaya pala naiinis ako sa madrasta ko kapag inaagaw niya sa akin ang atensyon ni tatay. Kasi hindi lang basta atraksyon sa pisikal niyang itsura ang nararamdaman ko sa kanya ng mga panahong yon. Mahal ko na po siya at ayokong may kaagaw sa kanya kahit na ang mismong asawa pa niya. Malakas ang pakiramdam ko na pareho kami ng nararamdaman ni tatay sa isa't isa. Kasi kung hindi ay bakit ang saya-saya niya kapag kasama ako? Bakit ang lagkit niya rin tumingin sa akin kapag nasa gym kami? O kahit nasa bahay lang? May mga pagkakataon pa nga na nahuli ko siyang nakatingin sa akin sabay ngiti noong nagkatitigan na kami. Isa pa sa napansin ko ay ang pagiging mahawak ni tatay sa akin. Madalas niya akong alalayan sa lahat ng bagay. Kapag bababa sa kotse, aakyat sa hagdan, kapag pinapaligid niya ako sa kalsada kasi may mga sasakyan sa tuwing nagja-jogging kami. Pinapaurong din niya ako sa upuan kapag kumakain kami sa bahay man o sa labas. Kung tratuhin niya ako ay parang asawa niya kaya naman kilig na kilig po ako. Kaya para ma-confirm yung feelings namin sa isa't isa, nag-isip ako ng isang plano, Papa Dudut. Isang gabi nagluto ako ng dinner namin. Sinarapan ko talaga ng gusto para purihin ako ni tatay. Siyempre hindi yon kinatuwa ng madrasta ko. Ayaw ko sana siyang imbitahan na kumain pero inaya siya ni tatay na saluhan kami. Buti na lamang at tumanggi siya. Wala raw siyang gana. Lumabas siya ng gabing yun at hindi ko alam kung saan nagpunta. Hindi ko na rin tinanong si tatay kung alam ba niya. Mas maganda na rin na nasa labas siya kasi hindi talaga maganda ang atmosphere sa bahay tuwing nandoon si Anita. Hinayaan na siya ni tatay kasi
Baka pagod lang daw at stress sa trabaho. Kunwari concerned ako pero sa totoo lang ay wala akong pakialam sa asawa niya. Si tatay po ang priority ko ng gabing yon. Matapos namin kumain ay niyaya ko siyang uminom ng wine para kahit papano ay makapag-relax naman kami habang nagkwekwentuhan. Hindi na lang namin namalayan ang oras at nakarami na rin pala kami ng inom ng gabing yon, Papa Dudut. Masarap ba yung wine? Oo, masarap nga anak. Gusto niyo pa po ba? Sige, pagsalin mo pa ako. Okay. Salamat. Balik tayo sa usapan natin. Sigurado ka bang wala pang naliligaw sa'yo? Opo, hindi ako nagbibiro. Bakit niyo po natanong? Hindi lang ako makapaniwala kasi ang ganda-ganda mo. Tapos mabait ka pa, masipag at mapagmahal. Kahit sinong lalaki, magugustuhan ka. Talaga po? Kahit kayo? Oo naman, kahit ako. Paano po kung sabihin kong gusto ko rin po kayo? Ha? Gustong gusto ko po kayo. Gusto mo ko kasi tatay mo ako. Kasama na yon. Pero mas lamang po yung pagkagusto ko sa inyo. Ano bang ibig mo sabihin? Medyo naguguluhan ako. Bakit po kayo naguguluhan? Hindi pa po ba malinaw sa inyo yung nararamdaman ko? Gusto ko po kayo. Hindi lang to simpleng pagkagusto. Ang totoo, mahal ko na po kayo. Monica, ano bang pinagsasabi mo? Akala ko ba gusto nyo rin ako? Bakit gulat na gulat kayo? Anong gustong pinagsasabi mo? Anak kita, Hindi ako naniniwala sa inyo kasi iba kayo makatingin sa akin. ano ba pumasok dyan sa isip mong bata ka? Lasing ka na ba? Hindi ako lasing. Nasa katinoan ako. Gusto nyo patunayan ko yung sinabi ko? Anong ginagawa mo? Ito, Bakit mo binubuksan mga butones sa damit mo? alam ko naman na gusto nyo to. Di ba sabi nyo, maganda ang katawan ko, kaya ipapakita ko na sa inyo. Tigilan mo na yan. Huwag mong gawin yan. Gusto ko lang naman kayong pagbigyan. Hindi ba kayo masaya? At bakit ako magiging masaya? Uy, huwag ka magubad. Ano ka ba? Isuot mo nga yung damit mo, Monica. Kilabutan ka nga sa ginagawa mo. Sinabi nyo na kahit sinong lalaki magugustuhan ako. Kahit kayo. Kaya heto, ipapaangkin ko na sa inyo ang katawan ko. Kayo ang makakauna sa akin pag nagkataon. Ano bang kagaguhan to, Monica? Nagda-drugs ka ba? Anak kita. Tatay mo ko. Hindi dumampi sa isip ko yung mga pinagsasabi mo. Paano mo naisip yung mga yan? Pero akala ko kasi may gusto rin kayo sa akin. Akala ko pareho tayo ng nararamdaman sa isa't isa, tay. Kasi iba kayo makatingin. Lagi nyo rin sinasabi na maganda ako, na sexy ako. Baka naguguluhan lang kayo sa nararamdaman nyo. Madali lang nating malalaman ang sagot dyan. Sigurado ako na pag naangkin nyo na ako, hindi na kayo magdadalawang isip. Hindi ako nagdadalawang isip. Walang kailangang isipin at walang kailangang malaman. Hindi kita gusto. Wala akong gusto sa'yo. Mahal kita bilang anak. At hanggang doon lang yun, Monica. Saka, hindi ka ba nandidiri? Tatay mo ako tapos sasabihin mo sa akin yung mga bagay na yan? Wala akong pakialam kahit tatay ko pa kayo. Kasi para sa akin, kayo ang pinaka-perpektong lalaki na nakilala ko. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit hanggang ngayon wala pa rin akong boyfriend? Kasi hindi sila ikaw. Ikaw lang yung gusto ko. Tumigil ka! Baka nalilito lang kayo. Hayaan yung iparamdam ko sa inyong pagmamahal ko, tay. Ano ba? Huwag mo akong halikan! Huwag mo subukan lumapit ulit sa akin, Monica! Sinasabi ko sa'yo! Bakit ka ba nagkakaganyan? Ano ba nangyayari? Ang nangyari, mahal kita. Mahal na mahal. Hindi ko alam kung bakit mo naisip at kung paano mo naramdaman yan. Pero ngayon palang sinasabi ko na sa'yo na mali yan. Maling-mali. Magpahinga ka na. Lasing ka lang. Hindi po ako lasing. Lasing ka! Isuot mo yung damit mo at magpahinga ka na. Itulog mo na yan. Bukas pagising mo baka sakaling may masmasan ka sa kabaliwang pinagsasabi mo. Ipapaalala ko lang sa'yo, Monica. Hindi ako kung sinong lalaki lang na pwede mo pagnasahan. Tatay mo ko. Isaksak mo yung sa kokote mo. Tatay mo ko. Papa Dudut, hiyang-hiya ko sa nangyari. Kulang na lang ay hilingin ko sa langit na kidlatan ako sa kinakaroonan ko para magliyab at maupos ng gabing yon. Akala ko ay gusto rin ako ng tatay katulad ng pagkagusto ko sa kanya.
Pero mukhang mali ang basa ko sa mga salita at kilos niya sa akin. Kitang-kita ko yung gulat at pandidiri sa mga mata ni tatay nang itulak niya ako para hindi ko siya mahalikan. Para po akong pinagsakloban ng langit at lupa sa nangyari kaya naiyak na lamang ako. Hindi na rin po ako tumanggi nang sabihin ng tatay ko na matulog na ako. Ayaw ko na rin kasing dagdagan pa ang kahihiyan ko. Isa pa'y wala na rin naman akong sasabihin. Nagsorry lang ulit ako sa kanya bago ako pumasok sa kwarto ko. Pagdating ko sa loob ay kinandado ko kaagad ang pinto. Saka umupo sa sahig sabay umiyak. Pakiramdam ko kasi sinira ko yung tiwala sa akin ng tatay ko dahil sa ginawa ko. Nagsisisi po ako ng husto kasi nagpadala ko sa kapusukan at silakbo ng aking damdamin, Papa Dudut. Papa Dudut, nagsorry lang po ulit ako kay tatay kinabukasan at muling sinisi ang wine na ininom namin. Sinabi ng tatay ko na kalimutan na lang namin ang nangyari. Sinangayunan ko na lamang siya pero naging awkward na yung pakikitungo namin sa isa't isa ng mga sumunod na araw. Hindi na rin kami sabay pumunta sa gym kasi naging busy na rin ako sa opisina. Madalas akong nag-overtime. Sinadya ko yon para hindi ko muna makita si tatay. Umiwas po ako sa kanya kasi may kasalanan ako. Doon ko na rin sinimulang questionin ang sarili ko kung bakit ako nagkagusto sa sarili kong ama. Magkadugo kami at bawal sa mata ng Diyos at labag sa batas ng tao ang nararamdaman kong yon. Kaya ang ginawa ko ay naghanap ako ng ibang lalaki na pagbabalingan ng atensyon. Pero nahirapan po ako kasi may katangian pa rin si tatay na hinahanap ko sa isang lalaki. Gusto ko rin yung kahawig niya pero wala talagang pumantay sa kagwapuhan ng tatay ko. Sa huli hindi ko rin nakalimutan ang pagkagusto ko kay tatay. Mas lalo pa nga yung tumindi kasi nami-miss ko yung mga bonding namin lalo na kapag sabay kaming pumupunta sa gym at nagja-jogging. Kaya nga nung unti-unti nang nawala yung pagkailang, pinilit kong ibalik yung closeness namin sa isa't isa. Kaso may hindi po inaasahang pangyayari, Papa Dudut. Monica! Monica, nasan kang malandi ka? Bakit po ba kayo sumisigaw? Nandito ka lang palang malandi ka! Bakit ba bigla kayong nananabunot? Bitawan niyo ako sabi eh! Kulang pa yung ginawa ko sa'yo kung tutuusin! Sa totoo lang, gusto kong bunutin lahat yung buhok mo sa anet! Wala naman akong ginagawa sa inyo Sa akin wala, pero sa tatay mo meron! Malandi ka! Anita! Bitiwan mo nga si Monica! Diba? At bakit hindi ko sasaktan yung hayop na yan, ha? Dapat sa kanya tinuturuan ng leksyon para alam niya kung saan siya lulugar! Tumahimik ka na! Hindi ko sinabi sa'yo yung nangyari para saktan mo ang anak ko! Eh, anong gusto mo? Matuwa ako? Purihin ko yung anak mo kasi sinubukan niyang magpagalaw sa'yo? Wala naman nangyari sa amin kasi hindi ko yun hinayaan. Hindi mo kailangan mag-react ng ganyan. Huwag mo sabihin sa akin ang dapat kong gawin, Tony! Ano, Monica? Ha? Hindi ka na nakaimik dyan? Napipi ka na ba? Ha? Magsalita ka! Gusto mong marinig yung totoo? Sige, sasabihin ko! Oo! Gusto ko ang tatay ko! Mahal ko siya! Anita, tama na yan! Hindi mo talaga! Iwan mo si Monica! Sa'yo! Kaya wala kang Sinabing tumigil na kayo! May karapatan Anita, ako kasi bitiwan asawa mo si ko yung Monica! inaahas mo! Nasasaktan mo na yung Tsaka anak ko! hindi ka ba nandidiri sa mga sinabi mo? Sarili mong tatay! Magugustuhan mo! At wala Monica, pwede ba tumigil ka na sa mga pinagsasabi mo? O yan! Dapat dyan sa anak mo, binabalatan ng buhay! Napaka-immoral! Kaya naman pala, masyado kang close sa tatay mo no? Tapos, naiirita ka kapag magkasama kaming dalawa. Yun naman pala, nagseselos ka kasi gusto mo siya! Oo! Kaya nasusuka ako pag lagi kanyang sinasabihan na maganda. Kasi alam ko sa sarili ko na mas maganda ako sa'yo! Nababaliw ka na talagang demonyo ka! Mahal ko kayo, Tay! Sinubukan ko naman pong pigilan pero hindi ko nagawa.
Pumausap ako ng ibang lalaki. Nakipag-date pa nga ako pero wala pa rin. Lagi ko pa rin kayong hinahanap-hanap. Para sa akin, hindi kayo mahihigitan ng kahit sino. Narinig mo yun, Tony? Sira ulo yung anak mo! Tumigil ka na sabi! Anak, baka naman nalilito ka lang. Pagmamahal para sa tatay lang yung nararamdaman mo. Kasi imposible talaga eh. Hindi ako makapaniwala sa nangyayari sa'yo. Hindi rin naman po ako makapaniwala noong una pero tinanggap ko na lang. Pero hindi po ako nalilito kasi yun talaga yung nararamdaman ko para sa inyo. Ang mali ko lang, akala ko pareho tayo nang nararamdaman sa isa't isa. Ako lang pala yun. Oh, akala mo lang talaga yon kasi kampun ka ni Satanas. Anita, ano ba? Hindi ka ba talaga titigil? Paano ako titigil? Nakakakilabot yung mga pinagsasabi ng anak mo. Ikaw ba? Hindi ka ba nandidiri? Hindi ka ba nandidiri sa mga pinagsasabi ng immoral na babaeng yan? Hindi ako nandidiri sa kanya. At anak ko pa rin si Monica. Kaya pwede ba? Huwag mo na siyang pagsalita na masasakit. Masyado mo kasing inispoil tong balasuba sa babaeng to eh. Kaya kung ano-ano yung pumapasok sa kukote niya. Kung ano-ano ang mga iniisip niya. Kasalanan mo yan, Tony. Magsama kayo ng anak mong baliw. Galawin mo yung anak mo kung gusto mo. Nakakadiri kayo! Hindi pa nakontento ang madrasta ko sa pananabunot sa akin dahil kulang na lang ay balatan niya ako ng buhay matapos niyang malaman ang totoo. Hindi ko na rin po itinanggi ang feelings ko para sa tatay ko ng mga oras na yon. Umasa ako na baka kahit kaunti ay may nararamdaman din siya sa akin na pagmamahal pero nagkamali talaga ako ng akala. Pandidiri at awa po yung nakita ko sa mukha ng tatay ko kaya naman nasaktan ako ng husto. Pakiramdam ko ay pinukpok ng martilyo ang puso ko sa sobrang sakit. Hindi ko matanggap pero hindi ko rin naman kayang pigilan yung feelings ko. Wala akong nagawa kundi ang umiyak na lamang ng panahon na yon, Papa Dudut. Awang-awa sa akin si tatay nang awatin niya kami ng asawa niya. Gusto pa nga akong palayasin ni Anita sa bahay nila pero hinarang na siya ng tatay ko. Sa huli wala rin siyang nagawa bukod sa pagbantaan ako na ipapapulis niya ako kapag gumawa ako ng kaimoralan sa pamamahay niya. Halo-halong emosyon po ang nararamdaman ko ng araw na yon. Galit, pandidiri, awa. Galit kasi akala ko kaya ko nang higitan yung pagmamahal ng madrasta ko sa tatay ko. Pero sa huli siya pa rin ang pinili ni tatay. Pandidiri kasi mag-ama kami. Sana hindi na lamang niya ako naging anak. Baka sakaling pwede pa kaming magkatuluyan. At awa sa sarili ko dahil pakiramdam ko ay lugmok na lugmok po ako ng panahon na yon. Kaya nagkulong na lamang po ako sa kwarto hanggang sa puntahan ako ni tatay at may dala siyang pagkain, Papa Dudut. Maghapon kang di lumabas sa kwarto mo. Nag-alala na ako. Kaya dinala na kita ng pagkain. Eto, nalapag ko na rito. Kumain ka na, anak. Wala po akong gana. Ay, ayoko lang na magkasakit ka. Hindi naman po ako magkakasakit. Saka kakain na lang po ako pag may gana na ako. Okay, sige. Aasahan ko yan, ha? Nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Hindi po. Saka bakit naman po ako magtatampo? Kasi nasaktan kita sa mga sinabi ko sa'yo kanina. Tapos, nasaktan ka rin ng mama mo. Naisip ko deserve ko naman po lahat ng yon. Kasi tama naman po yung asawa nyo. Nakakadiri ako. Hindi po normal yung magkagusto ko sa inyo kasi tatay ko po kayo. Pero hindi ko pa rin po napigilan yung nararamdaman ko. Tapos, nung sinabi nyo sa akin na anak lang ang tingin nyo sa akin, nasaktan po talaga ako ng husto. Ewan ko ba? Ay, pasensya ka na kung kailangan nating humantong sa ganito. Siguro tama nga yung mama mo. Kasalanan ko rin to. Wala po kayong kasalanan, tay. Huwag niyo pong sisihin ang sarili niyo.
May pagkukulang pa rin ako. Lalo na yung mga panahon na hindi ko nasubaybayan yung paglaki mo. Hindi nyo naman po kasi alam na may anak kayo kay nanay eh. Sana lang mas maaga kong nalaman para hindi ako nagkulang sa'yo bilang tatay mo. Kaya pasensya ka na anak. Ako po yung dapat humingi ng pasensya sa inyo. Kasi sinira ko yung tiwala nyo sa akin. Hindi mo sinira yung tiwala ko. May tiwala pa rin ako sa'yo. At anak pa rin ang turing ko sa'yo. Kaya nga gusto kong malaman mo na nandito lang ako. Kung ano man yung pinagdadaanan mo, handa akong tulungan ka at suportahan. Talaga po? Gagawin nyo yun? Oo naman, bakit hindi? Kasi akala ko magagalit kayo sa akin katulad ng asawa nyo. Akala ko palalayasin nyo rin ako sa bahay nyo. Hindi kita palalayasin. Hindi ko gagawin sa'yo yun kasi mahal kita. At wala akong ibang gusto kundi mapabuti ka. Pero tay, natatakot po ako. Hindi ko po alam kung anong meron sa akin. Kung bakit ako nagkakaganito. Kung pwede ko lang pigilan yung damdamin ko na wag nang makaramdam ng kakaiba sa inyo. Matagal ko nang ginawa, pero hindi po yun ganun kadali. Alam ko, kaya magpapagamot tayo. Hindi natin ito maaayos ng tayo lang. Kaya hihingi tayo ng tulong sa mga eksperto para mas maintindihan natin yung pinagdadaanan mo. Ayoko po. Baka kung anong isipin nila sa akin. Huwag kang matakot. Hindi ka nila huhusgahan. Tutulungan ka nila para gumaling ka. Saka nasa tabi mo lang ako. Hindi kita pababayaan. Mahal ka ni tatay. Salamat po sa pagmamahal nyo. Pero pwede ko po bang pag-isipan muna? Oo naman. Hindi kita pipilitin. Basta sabihin mo lang sa akin pag handa ka na. Opo, salamat po ulit. Walang anuman. Oh, hindi ka pa ba talaga gutom? Kasi baka lumamig yung mga pagkain dala ko. Medyo gutom na nga po nung nakita at naamoy ko yung pagkain na dala nyo. Sige, kumain ka na. Opo, tay. O paano? Maiwan na kita anak. Ubusin mo yan ha. Huwag ka magtitira. Opo, salamat po. Papa Dudut, malaking bagay po sa akin ang suporta ni tatay para malagpasan ko yung pinagdadaanan ko ng panahon na yon. Kasi sa kabila ng panguhusga sa akin ng madrasta ko, nanatili sa tabi ko ang tatay ko. Nung dumating po yung panahon na handa na akong humingi ng tulong sa mga espesyalista, si tatay yung kasama ko sa mga counseling. Papa Dudut, doon namin naintindihan na may tawag pala sa kondisyon ko. Yun po yung Electra Complex, kung saan ay nagkakaroon ng atraksyon ng anak na babae sa tatay niya. Marami pong factor kung bakit yun nangyari. Madalas kapag nagiging sobrang attached ang anak na babae sa tatay niya katulad ng nararamdaman ko sa tatay ko. Marami po kaming natutunan ni tatay tungkol sa naturang kondisyon, kaya mas naging bukas ang aming isipan. Wala pa pong formal na gamot sa Electra Complex, pero malaki ang may tutulong ng mga espesyalista. Sa kasalukuyan ay hindi na po ako nakatira sa bahay nila tatay. May nirerentahan na po akong condo unit malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Bumukod na ako bago pumutok ang COVID-19 noong March 2020. Ang ganda rin ang naidulot ng pandemic kasi mas napigilan noon na magkita kami ng personal ng tatay ko. Malaki po yung naitulong na hindi na kami magkasama ni tatay sa isang bubong para mabawasan yung atraksyon ko sa kanya. At dahil namumuhay na akong mag-isa, mas naitutuon ko na ang atensyon ko sa ibang mga bagay. Nagsimula bago matapos ang taong 2023 hanggang sa kasalukuyan. Paminsan-minsan bumibisita ako sa bahay nila tatay. Magkasama pa rin sila ni Anita. Masaya ako na hindi masyadong naapektuhan ang pagsasama nila dahil sa mga nangyari. Panagkataon, mas lalo akong magagalit sa sarili ko kung pati ang takbo ng buhay ng tatay ko ay labis na magbabago dahil sa pinagdaanan ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat. Sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya sa Barangay Love Stories. Sana ay kinapulutan po ng aral ng ating mga kabarangay. God bless and more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Monica.
Mga kabarangay, dumarating tayo sa punto na nahihirapan tayong labanan ng silakbo ng damdamin. Nagiging alipin tayo nito. Kaya yung inaakala nating tama ay mali na pala. Bilang mga nakakatanda ay dapat tayong maging responsable sa mga aksyon at desisyon natin sa buhay. Malaki kasi ang epekto nito sa mga anak natin o sa mga nakababatang mahal natin sa buhay. Tulungan nating mapabuti ang ating mga sarili at huwag tayong magpatalo sa tukso para hindi tayo makagawa ng masama. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming hindi may paliwanag na mga nilalang sa paligid natin. Mga nilalang na hindi nakikita pero alam natin na nandyan lamang sila. Ikaw kabarangay, anong klaseng nilalang ang pinaniniwalaan mong nasa paligid mo lang? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Sasha, 30 years old. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang isang pangyayari sa buhay ko na nagbukas ng mga kasagutan sa mga sugat ko. Neto lang taon ay nagpasya na kaming mag-live-in ng karelasyon kong si AJ. Mas matanda siya ng 5 taon sa akin, Papa Dudut. Natapos na kasi ang kontrata ko sa inuupahan kong kondo at hindi pa ako kaagad nakahanap ng malilipatan. Kaya naman inoffer ni AJ ang apartment niya, Papa Dudut. Maganda na rin na tumira ako kasama niya dahil matagal na rin namang kaming magkarelasyon. Halos 4 na taon na rin ang relasyon namin, Papa Dudut. Naisip naming makakatulong ang pagsasama namin sa isang bubong para makilala pa namin ang isa't isa. May plano na rin kasi kaming magpakasal pero wala pang eksaktong taon o araw. Basta alam namin na sigurado na kami sa isa't isa. Kaya wala nang dahilan para hindi kami magsama sa iisang bahay. Bukod doon ay makakatipid pa kami, lalo't hati naman kami sa mga gastusin, Papa Dudut. Praktikal talaga ang pagli-live-in sa panahon ngayon. Mabilis lang akong nakalipat sa apartment ni AJ at maluwag naman ang apartment niya. Kaya hindi kami nahirapan sa paglalagay ng ibang gamit ko. Marami na rin akong nabenta sa mga gamit ko at naging pandagdag ko yon sa ambag ko sa mga bagong gamit na pinagpaplanuhan naming bilhin. Naging masaya ang paglipat ko kay AJ, Papa Dudut. Hindi na namin kailangang planuhin kung saan bahay kami mag-overnight tuwing weekend dahil uuwi na kami sa piling ng isa't isa kasi magkasama na kami sa bahay. Marami kaming inaabangang memories sa pagsasama namin sa isang bahay, Papa Dudut. Hindi na kami makapaghintay na makapagsimula na maging magkasama na. Okay lang bang maglagay ng stuffed toy sa kwarto mo? Kwarto natin. At oo, kahit dinosaur pa ang ilagay mo, payag ako. Pag ako, Tinoyo, mag-uuwi talaga ako ng dinosaur dito sa bahay mo. Bahay natin. Masanay ka nang sabihin na atin tong bahay. Atin tong mga gamit dito. Hindi na lang sa akin, sa'yo na rin. Sa atin. Sa atin.
Bigyan mo naman ako ng time mag-adjust. Kakalipat ko lang ngayon, di ba? Bukas dapat nakapag-adjust ka na ha. Ewan ko sa'yo. Saan ko ba pwedeng lagay itong mga kutsilyo? Sa kwarto na lang natin para may thrill. Ikaw talaga. Seryoso na, please. Saang tukador sa kusina ilalagay itong mga kutsilyo? Doon na lang sa tabi ng microwave. Ako nang bahala mag-ayos mamaya. Ilatag mo na lang doon. Unahin mo na lang itong mga damit mo na ilagay sa kwarto natin. O sige, yung isang bote ng suka at isang maliit na garapon ng rock salt dyan, pakiabot naman sa akin, dadalhin ko sa kwarto. Bakit mo sa kwarto ilalagay itong suka at asin? Mag-aadobo ka ba? Gusto mo, lagyan mo ng daon ng laurel at paminta para kompleto na. Ilalagay ko yan sa sulok ng kwarto natin. Kasi doon masarap mag-adobo? Para di tayo paglaruan ng mga elementals. Elementals? Mga lamang lupa, engkanto, duwende, kapre at iba pa. Aadoboin mo ba sila? Si AJ naman eh. Hindi kasi ako naniniwala sa mga ganyan. Never kang naka-experience o kahit nakakita man lang ng mga lamang lupa? Kamote at patatas lang yung mga lamang lupa na nakita ko. Literal na galing sa lupa. Ay, ang mga suka at rock salt ang proteksyon natin sa kanila. Kapag may makakasalamuha tayong lamang lupa na paglalaruan tayo o sasaktan. Ano yan? Ibubuhos mo sa kanila? Tapos mangangati na sila? O mangangasim? Hindi. Ilalagay mo sa bawat kanto ng bahay mo yung suka na may halong tubig. Pangpataas din yan ng vibe ng bahay. Para good vibes tayo lagi. Eh yung asin? Ilalagay din sa sulok para mag-absorb ng negative energy. Saka ayaw din niya ng mga lamang lupa sa pagkakaalam ko. Sagrado kasi ang asin. Pwede ring ibudbud sa lugar ng bahay mo kung saan mo nafe-feel na may mabigat na enerhiya. Yan ang tinuro sa akin. Hindi kasi ako naniniwala sa mga ganyan. Hanggat di ko nakikita, hindi yan totoo. Hindi naman sila nagpapakita sa lahat. Meron yung iba na nagpaparamdam lang. Tulad ko, nararamdaman ko na bumibigat ang braso ko o legs kapag nasa tabi ko sila. Ganun kalakas ang enerhiya nila. Wala kasing ganyang tinuro o sinabi sa akin nung bata pa ako. Di rin naman ako nakikisali sa mga kwentuang multo sa mga pinsan ko sa probinsya. Kahit magtabi-tabi po kapag iihi ka sa mga puno. Bakit ko naman kasi iiiyan yung mga puno? Basta ako, naniniwala ako sa mga lamang lupa. Naniniwala rin ako na kailangan natin silang irespeto at kailangan nating mag-coexist sa kanila. Mas nauna pa sila sa mundong to kaysa sa atin. O sige na nga, basta wag mo na lang silang adobohin kapag wala na tayong pambili ng karne ha. Baka di ko matripan yung lasa. Sige, magbiro ka pa ng ganyan. Pag ikaw talaga nanuno. Hindi ako manununo kasi hindi naman ako umiihi kung saan-saan no. Ang daming gasoline station sa paligid. Ewan ko ba kung bakit sa mga puno pa umiihi yung iba. Maganda yan. Di ka lang aware pero mukha namang nagpapakita ka na rin ng respeto sa mga ibang nilalang. Dahil hindi mo iniihian yung mga tahanan nila. Hindi ako umiihi sa mga puno o kung saan man yung tahanan ng mga lamang lupa. Kasi ayoko masilipan. Tao ako at sa banyo ako dediretso para umihi. Oo na. Basta wag mo na lang akong pipigilan sa mga pinaniniwalaan ko. Naninibago lang ako. Never kasi nating pinag-usapan yung mga ganitong paniniwala mo noon. Pero wag kang mag-alala, hindi naman kita huhusgahan. Basta hindi naman makakasama sa iba yung pinaniniwalaan mo. Ayos na sa akin. Sa tagal nga naming magkarelasyon ni AJ ay hindi ko nga naman ay kwento sa kanya ang mga paniniwala ko pagdating sa mga paranormal o mga supernatural. Tanging pamilya ko lamang noon ang nakakaalam sa mga paniniwala kong ganito. Sa pamilya ko kasi nagsimula ang mga nalaman ko tungkol sa mga lamang lupa. Bata pa lamang ako ay lumaki na ako sa pamilyang nakakausap ang mga anghel, ibang gods at goddesses. At meron din akong tiyuhin na nakakausap si Mama Mary. Marami ang mga espiritual na manggagamot sa pamilya namin. Nakita ko kung ilang beses gumaling ang mga lumalapit sa mga kamag-anak kong may healing powers. Hindi kagaya nila ay hindi ko sinunod ang path ng panggagamot o pakikipag-usap sa mga nabanggit ko. Pero kaya ko silang maramdaman kung nasaan man sila naroon.
Pero hindi ko sila hinahayaang makipaglapit sa akin tulad ng mga kamag-anak ko. Kaya nga nalayo rin ako sa kanila at bumuo ng sarili kong buhay sa Maynila. Dito ko na nga nakilala si AJ. Nagkasundo kami at sa huli natutong magmahalan. Marami kaming pagkakaparehas maliban na lamang sa paniniwala sa mga lamang lupa at ibang elemento na wala sa mundong ito. Hindi ko nagawang makwento noon kay AJ ang tungkol sa mga pinapaniwalaan kong ganito. Hindi ko naman kasi yon nakitang importante sa relasyon namin. Kaya lang ay kusa nang inilabas ng panahon ang tungkol sa sekreto kong yon. Wala rin naman akong ibang choice kundi ang sabihin sa kanya dahil nagsasama na kami sa iisang bahay. At kung gusto kong maging matibay palalo ang relasyon naming dalawa ay kailangan kong maging honest sa naging buhay ko noon. Nagkausap pa kami ng mas malalim tungkol dito kahit naman nakinig siya sa akin ay naramdaman ko pa rin hindi siya naniniwala. Matalino si AJ, isa yon sa mga nagustuhan ko sa kanya. Dahil marami akong natutunan sa kanya. Kaya siguro hindi ko basta-bastang maidadala ang utak niya na paniwalaan ang mga pinapaniwalaan ko at mga experience ko. Lalo't paulit-ulit niyang sinasabi na hanggat hindi niya nakikita ay hindi siya pwedeng maniwala, Papa Dudut. AJ? Bakit? Ikaw ba yung nagbuhos ng tubig kanina sa labas? Oo, sobra rin sa pinanglaba ko. Nagsabi ka ba ng tabi-tabi po? Hindi naman ako umihi sa labas Bakit kailangan ko magtabi-tabi po? AJ naman. Hindi ba napag-usapan naman na natin dati na sa tuwing magtatapon o magbubuhos ka sa labas, lalo sa malapit sa lupa o halaman, magsabi ka ng tabi-tabi po? Hindi ko naman palaging maaalala yan. Ngayon ko lang naman yan sasabihin kung sakali. O sige, papalagpasin ko yan ngayon. Mahirap na, baka may mabuhusan kang may sungay dyan sa labas. Baka kung ano pang gawin sa'yo. Wala namang gagawin sa akin kasi hindi naman ako naniniwala sa kanila. Mantra ko lagi, hanggat hindi ko pinaniniwalaan ng isang bagay, hindi yan mag-e-exist sa realidad ko. Kung lumaki ka lang kasi sa pamilya ko. At kung lumaki ka rin sa pamilya ko, maiintindihan mo kung bakit hindi ako naniniwala sa mga pinaniniwalaan ng pamilya mo. Kahit naman sana hindi ka naniniwala, pero irespeto na lang natin sila. Marami naman ang nagpatunay ng existence ng mga lamang lupa, di ba? Para saan pa ang gabi ng lagim ng KMJS kung hindi totoong mga multo o lamang lupa sa mundo? Para sa ratings ng show. Para sa mga katulad namin yon na may malawak na isipan pagdating sa mga paranormal. Ikaw naman, binibiro ka lang Wala naman kasing mawawala sa'yo kung gagawin mo yung mga sinasabi ko. Pakikisama lang naman yun sa mga hindi natin makita. Respeto bilang sila naman ang mas nauna sa mundo natin. Oo na po, sorry na. Aalalahanin ko na yung tabi-tabi po kahit makikibanyo lang ako sa gasoline station. Okay na? Saka may isa pa akong pakiusap. Huwag mong sabihin sa akin na kailangan ko pa silang ilibre ng pagkain tuwing sahod at 13th month pay ko Gusto ko laging may tubig yung timba sa banyo. Ayoko nga sanang may timba ron. May shower naman kasi. Hindi naman para sa paliligo natin yung timba. Para yun sa nakatirang sirena ron. May water elemental sa banyo mo. Bakit ba ang dami mong nakikita rito sa apartment natin? Ang tagal ko nang nakatira rito. Pero butiki lang yung nanggugulat sa akin. Kasi may portal sa likuran ng apartment na to. Portal? Lagusan ng mga iba't ibang elemento at lamang lupa. Paano ipadlock yan? AJ naman. Nai-info overload naman kasi ako sa mga sinasabi mo sa akin. Pati sirena meron sa banyo. Paano mo naman nalaman? Yung isang kaibigan kong psychic ang nagsabi. Kasi nakakapanaginip ako na para akong laging nauuhaw tapos hindi makahinga. Tapos may lumalapit sa akin tapos dumidikit. Sirena pala yun. After ko lagyan ng tubig yung timba sa banyo, nawala na yung panaginip ko na yun. Tapos bumalik nung tinapon mo yung laman ng timba nung isang gabi. Kasi nga, dumudumi rin yung tubig doon kapag naliligo gamit yung shower. Nahahaluan ng sabon.
Ang pangit kaya ng amoy pag tumagal. Ang dulas pa ng tabo pag naibabad dun. Eh di takpan. Kaya nga ako bumili ng timba na may takip para kapag naliligo, hindi nalalagyan ng pinagsabunan natin o bula sa shampoo. Ang dami naman kailangang gawin para mag-adjust sa sarili kong bahay. Bakit sila nag-a-adjust ba sa akin? Bakit parang ako na lang lagi nag-a-adjust? Hindi mo naman kailangang mag-adjust sa mga lamang lupa. Kailangan lang nating mag-coexist sa kanila. Saka alam mo, kapag naging maayos ka sa kanila, magiging maayos din sila sa'yo. Madalas babantayan kanila o kaya may blessing silang ibibigay sa'yo. Ayaw mo pa nun? Tumango na lamang si AJ sa mga sinabi ko, Papa Dudut. Hindi nga siya nagkaroon ng interes sa mga sinabi kong babantayan kami at bibigyan na lamang or bibiyayaan ng mga lamang lupang pinoprotektahan ko. Hindi talaga siya naniniwala noon sa mga sinasabi ko. At napansin kong habang tumatagal ay sinusunod naman niya ang mga sinasabi ko pero wala na sa puso ang ginagawa niya. Ginagawa na lamang niya para lang wala na lang kaming pag-awayan. Nahiya pa rin naman ako sa mga pinapagawa ko dahil nakakapanibago nga naman ang lahat ng yon para sa kanya. Nag-a-adjust pa nga lang siya na kasama ako sa apartment niya tapos bigla ko naman siyang ginugulat sa mga pinapaniwalaan ko. Hindi lang sa ginulat ko siya roon pero pinilit ko pa siyang sundin lahat ng pinapaniwalaan kong dapat gawin sa mga lamang lupang binanggit ko. Kaya naman hindi ko na siya pinilit pang maniwala, Papa Dudut. Hindi ko na rin siya pinilit pang gayahin ang mga ginagawa ko para sa mga lamang lupa. Ako na lang mismo ang gumawa lahat ng pinapaniwalaan ko. Hindi ko na yon pinagpilitan sa kanya dahil karapatan naman niyang hindi maniwala sa mga nakasanayan ko. Pagkatapos noon ay mas naging maayos ang relasyon namin. Hindi na siya nahiya na hindi ako pakinggan or sundin sa mga pinapaniwalaan ko. Ako naman ay nagpatuloy pa rin sa ginagawa ko bilang nakasanayan ko na yon at alam kong hindi matitibag ang paniniwala ko sa mga lamang lupa. Oo, at hindi pa ako nakakakita ni minsan pero ang mga mahal ko sa buhay ay may kanya-kanyang experience sa mga lamang lupang ito at may patunay sila. Nakita ko ang mga patunay na yon sa kanila at mas lalo akong naniwala dahil may kakabit na pagmamahal ang mga paniniwalang yon. Kapag nilapatan kasi ng pagmamahal ang isang paniniwala, ay hindi mo basta-bastang bibitawan ang paniniwala mo. Kahit wala pang makinig o maniwala sa iyo ay magpapatuloy ka sa paglalakad sa direksyon niyo. At magpapatuloy kang gawin ang pinapaniwalaan mo. Lalo't wala ka namang ibang nasasagasa ang ibang tao o ibang elemento. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan pa ng mga araw ay nasanay na kahit papaano si AJ sa mga paniniwala ko. Minsan kapag hindi naman ganon ka-hassle sa kanya ay siya na yung nagpapalit ng mga asin na nakalagay sa bawat sulok ng bahay. Once a week kasi ako kung magpalit ng asin noon dahil nakaka-absorb na yon ng mga negativity sa bahay. Sinabi naman ni AJ na gumagaan nga raw ang paligid tuwing bagong palit ang asin sa bawat sulok. Kaya siguro siya sinisipag na magpalit dahil nararamdaman na niya ang epekto noon. Ganon din ang suka, siya na rin mismo ang nagpapalit, Papa Dudut. Natuwa ako dahil may mga konti na rin siyang pinapaniwalaan sa mga sinasabi ko sa kanya. Hindi nga lang niya yon madalas na sinasabi. Napapansin ko na rin sa kanya na maingat na siya sa pagbubuhos o pagtatapon ng kung ano-ano sa labas ng bahay nang hindi nagsasabi ng tabi-tabi po. Hindi ko na lang masyadong pinupuna yon dahil baka ihinto niya. Hindi ko inaakalang mahihila ko siya sa mga paniniwala ko, sa mga paniniwalang nakasanayan ko na. Huwag ko lang talaga siyang pilitin dahil kusa naman niya yung ginagawa. Papa Dudut, nabawasan na ang ilangan sa pagitan namin ni AJ pagdating sa mga pinapaniwalaan namin. Madalas na rin siyang makinig sa mga kwento ko noong bata pa lamang ako. Nakwento ko sa kanyang mga nakita ko sa pamilya ko noong bata pa lamang ako. Napapansin ko naman sa mukha niya na may mga hindi siya pinapaniwalaan. Hindi ko naman siya pinilit
Gusto ko lang ibahagi sa kanya ang mga nangyari sa kabataan ko. Higit pa sa pagpapaunawa sa kanya sa mga paniniwala ko ay mas gusto kong ipakilala sa kanya kung saan ako nagsimula. Napansin kong masaya siya habang kinikwento ko yung mga simpleng alaala ko bilang isang bata. Yung walang halong paranormal. Sa ganong paraan daw ay mas nakikilala pa niya ako. Sa ganong paraan ay mas naiintindihan niya ako. Ganon din ang ginawa niya, Papa Dudut. Nagkwento rin siya ng mga nangyari sa kabataan niya. Sabay naming pinagtawanan ng mga adventure niya noong bata pa lamang siya. Para sa akin ay mas naging makulay ang kabataan niya. Para sa akin mas na-enjoy niya ang pagiging bata niya. Hindi siya na puwersang tumanda kaagad. Hinayaan siya ng panahon na maging bata hanggat akma sa edad niya, Papa Dudut. Bakit may gin dito? Ako bumili niyan. Magiinuman ba tayo mamayang gabi? Sakto, nauuaw na ako. Anong gusto mong pulutan? Longganisa o hotdog? Hindi tayo magiinuman. Para saan tong gin? Panghugas ng plato? Para sa Diyos ng mga pusa. Diyos ng mga pusa? Hindi ka na naman naniniwala eh. Hindi ka pa nasanay. At least totoo naman ako sa'yo. Ngayon ko lang nalaman na may Diyos pala ang mga pusa. Sabi ko naman sa'yo maraming klase ng Diyos. Huwag mong sabihin yan sa ibang tao ha. Lalo na yung mga kapit na kapit sa reliyon nila. Pag kinuyog ka, damay ako. Wala naman akong balak. Paniwalaan nila kung ano man ang gusto nilang paniwalaan. Ganon din ako. Walang husgahan. Anong pangalan niya? Bale, may 7 Diyos ang mga pusa. Pero isa lang dun yung pamilyar ako. Kaya sa kanya ko lang iaalay tong gin. Yun daw kasi ang gusto niya. Ano ngang pangalan? Hindi ko pwedeng sabihin. Saka na. Okay, balikan natin bakit ka mag-aalay ng gin sa Diyos ng mga pusa. May nasagasaan na pusa kanina. Nakita ko, pero di ko na natulungan. Sana tinawagan mo ko. Baka naihabol pa natin sa vet. Wala na rin. Nung nilapitan ko, pawala na yung hininga niya. So kaya ka mag-aalay ng gin para sa Diyos ng mga pusa dahil may namatay na pusa, ganon? Hindi. Alay ko yung gin para humingi ng sorry sa Diyos ng mga pusa. Ha? Ikaw ba yung nakasagasa sa pusa na yun? Hindi. Oh, bakit ikaw ang magsusorry? Kasi andun na ako nung nangyari yun. Pero wala akong nagawa. Pero hindi ikaw ang nakasagasa. Hindi ikaw ang nakapatay ng pusa. Wala kang kasalanan. Kaya hindi mo kailangang mag-alay ng gin para lang mag-sorry. Hindi mo kasi maintindihan. Nagigilty ako dahil wala akong nagawa. Kung mas maaga lang akong dumating, baka naitakbo ko pa sa vet yung pusa. Kung bakit naman kasi dumaan pa ako sa store para bumili ng pagkain ko eh. Hala ka, Sasha. Bakit naman ganyan ka mag-isip? Bakit hindi? Totoo naman na may kasalanan ako kung bakit namatay yung pusa. Pwedeng malungkot ka dahil namatay yung pusa. Pero yung makaramdam ng guilt sa pagkamatay niya, parang gusto kong kontrain yan. Sa'yo nang nararamdaman ko. Kung nasa sitwasyon lang kita, maiintindihan mo ko. Bakit ba lagi kang nakakaramdam ng guilt? Kahit hindi naman ikaw yung may kasalanan. Anong palagi? Hindi ah. Uy, anong hindi? Nung isang araw, napabayaan ko nakabukas yung kalan after ko magluto. Naubusan tuloy tayo agad ng gas. Tapos ikaw pa tong na-guilty. Ako naman ang nagpabaya. Kasi ako naman dapat yung magluto ng ulam natin. Busy ka, nag-aayos ng damit natin. Kaya naiintindihan ko kung hindi ka makapagluto ng ulam natin. Pero kung hindi ko inuna yung pag-aayos ng damit natin, hindi ka mapipilitang magluto. Tapos hindi mo mapapabayaang nakabukas yung kalan ng ilang oras. Hindi sana tayo naubusan agad ng gas. Kita mo na, kapabayaan ko pero sinisisi mo pa rin ang sarili mo. Parang yung kawork mo na na-scam. Ikaw pa itong na-guilty para sa kanya. Paanong hindi ako magigilty? Ako yung una niyang nilapitan para utangan kasi kailangan niya ng pera. Pero alam mong wala ka ring mapapautang sa kanya, di ba? Oo, pero kung nagawang ko ng paraan, di sana hindi siya natukso na maghanap ng pagkakakitaan online. Ayun, na-scam tuloy siya. Nakita mo na yung koneksyon? May parte ako sa nangyaring scam sa kanya.
Bakit ka magigilty? Desisyon naman niya yun. Hindi naman ikaw yung scam sa kanya. Tinanggihan mo lang siyang pautangin kasi wala ka namang mapapautang talaga. Ay, wag na nga lang natin pag-usapan yan, AJ. Mas lalo lang akong nakokonsensya. Sasha, Pakiabutan mo na lang ako ng shot glass dyan, saka pakilabas yung binili kong bangus sa ref. bangus sa ref? Magluluto ka? Kaka-order ko lang ng liempo. Hindi, kasama yan sa alay ko sa Diyos ng mga pusa. Napailing na lamang si AJ sa akin, Papa Dudut. Sinunod na lamang niya ang pakiusap ko at saka hinayaan na lamang niya akong ialay ang gin at bangus sa Diyos ng mga pusa. Doon ko yun nilagay sa harapan ng bahay, umusal ako ng dasal at tinawag ko ang pangalan ng Diyos ng mga pusa. Matapos noon ay nanatili pa rin ako sa labas ng bahay. Pwede naman akong pumasok sa loob ng bahay pero mas pinili kong magstay sa labas. Hindi ko pa kayang harapin noon si AJ dahil alam kong naiinis siya sa palagian kong pagpaparamdam ng guilt. Napansin pala niya yon at saka lang niya sinabi sa akin noong hindi na niya kayang punahin ang mga ginagawa ko kapag nakakaramdam ako ng konsensya. Hindi ko na rin kasi kayang ilaban ang nararamdaman kong konsensya kay AJ, Papa Dudut. Alam ko namang may punto siya, pero may punto rin naman ako. Hindi ko na rin kayang depensahan pa ang guilt na nararamdaman ko sa tuwing may hindi ako natutulungang tao man o hayop. Kahit mismo ang halaman na namatay ay hindi ko maiwasang makaramdam ng guilt kahit na hindi ko naman yon kasalanan. Papa Dudut, binalikan ko lahat ng mga oras na nararamdaman ko ang konsensya sa tuwing may hindi ako nagagawa para sa iba. Mga oras na hindi ko nagawang tumulong kahit alam kong imposible ko namang maihatid ang tulong na yon kung andun ako sa sitwasyon na yon. Hindi ako madalas pinapatulog ng konsensya ko kahit sa maliliit na bagay lang. Kapag may hindi ako natutulungan, iniiyakan ko yon. Magdamag dati. Sinisisi ko ang sarili ko noon dahil pakiramdam ko ay wala akong kwentang tao dahil hindi ko nagawang i-extend ang kamay ko para tumulong. Alam kong mali na yon, Papa Dudut, pero hindi ko magawang pigilan noon ang sarili ko. Pakiramdam ko ay kailangan kong tulungan ng lahat at kapag may hindi ako natulungan ay matik na makakaramdam ako ng sama ng loob. Para akong superhero na walang kapa. Para akong superhero na hindi nakakalipad at walang ibang kapangyarihan kundi ang konsensya lamang. Yun ako, Papa Dudut. Gusto ko namang baguhin yon sa sarili ko pero hindi ko alam kung paano ko yon sisimulan, Papa Dudut. Okay ka lang? Kanina ka pa nakatulala riyan. Okay lang ako. Gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape? Turmeric. Ay, wag ka nang mag-abala. Ayos lang talaga. Hindi ka okay. Tumanggi ka sa turmeric eh. Yan ang palatandaan ko kapag may dinaramdam ka. Kilalang kilala mo na talaga ako, ha? Ilang taon na rin tayong magkarelasyon. At saka kasama na kita sa iisang bahay. Alam ko na rin kung kailan madalas dumudumi ang pusod mo. Tuwing Biyernes ng hapon, di ba? Ikaw talaga. Magkwento ka na. Makikinig ako. Ay, kulang yung pinadala ko kay nanay. Kulang man pero nakapagpadala ka pa rin naman. Malaking bagay na yun. Nakakakonsensya. Ayan na naman po si Binibining Konsensya ng Manila. Kailangan kasi ni nanay ng pera. Lahat naman tayo. Alam mo namang sa akin lang umaasa si nanay. Hindi naman siya kayang padala ng mga kapatid ko kasi may mga sarili na rin silang pamilya. Hindi ka naman nagkulang sa nanay mo. 2 beses o minsan 3 beses ka pa sa isang buwan kung magpadala. Mas malaki pa nga pinapadala mo sa kanya kaysa sa naitatabi mo para sa sarili mo. Kasi nanay ko siya. Naiintindihan ko yun. Pero kailangan mo rin ng pera para sa sarili mo. Naghihirap kang magtrabaho tapos kahit konti di mo man lang mapakinabangan. Unfair ka naman sa sarili mo. Naaawa ko kay nanay. Wala na siyang ibang pagkakakitaan.
Hindi mo naman siya pinapabayaan eh. Nasaktuhan lang ngayon na marami kang gastusin. Maiintindihan niya yun. Nagtampo nga siya kasi kailangan niya daw ng pambili ng maintenance niya at may iba pa siyang sinasabi na bibilin na hindi ko naman maintindihan kung ano. Basta alam ko gusto niya yun at kailangan niya. Kaya nakakasama ng loob na di ko siya mapagbigyan para doon. Siguro naman sa laki ng pinapadala mo sa kanya dati. May naitabi naman siya kahit papaano para magamit niya kapag may emergency. Wala rin siyang naitatabi kasi nga binibigyan din niya yung mga apo niya para pambili ng pagkain nila. Alam nga naman pabayaan niya yung mga apo niya. Pero di ba naisip ng nanay mo na mauubusan ka naman kung di siya maging masinop sa perang ibinibigay mo sa kanya? Sa maganda naman napupunta, sa maintenance niya at sa pagkain ng mga apo niya. Yung mga apo niya, bigyan na lang niya kapag may espesyal na okasyon. O kaya kapag dadalaw sa kanya. May magulang naman ang mga apo niya, di ba? Bakit kailangang iasa sa nanay mo yung pagkain nila? Pinalaki kasi kaming nagtutulungan sa pamilya. Baka pinalaki ka para kumuha ng obligasyon ng iba. Anong pinupunto mo dyan? Hindi mo ba napapansin sa mga kwento mo? Mula pagkabata, ultimo piso na napulot mo, ibibigay mo pa sa nanay mo para pangdagdag niyang pambili ng sigarilyo niya. Kasi kapag nakapagsigarilyo si nanay, hindi na siya nagagalit sa bahay tuwing wala kaming pera. Hindi na kami matatakot magkakapatid. Hindi niyo obligasyong pakalmahin ang nanay niyo tuwing nagagalit siya, lalo kung di niyo kasalanan. Mga bata pa lang kayo nun. Malaki ang sinakripisyo ng nanay ko para sa amin. Siya na lang ang bumuhay sa amin nung iniwang kami ni tatay. Kaya nakakasama ng loob kapag wala kaming maitulong dati sa kanya pagdating sa pera. Hindi nyo nga kasalanan kung wala kayong maitulong na pera sa nanay nyo. Mga bata pa lang kayo nun. Ilang beses ko bang sasabihin to, Sasha? Desisyon nilang binuo kayo, kaya obligasyon nilang buhayin kayo. Para sa'yo na lumaki sa maayos na pamilya, hindi mo kami maiintindihan. Hindi mo lang alam kung ilang beses kitang iniintindi sa tuwing hindi mo iniintindi ang sarili mo. Sasha naman, hindi laging puro ibang tao ang uunahin mo. Huwag ka rin laging magpapadala sa konsensya sa mga sitwasyon na wala ka namang kinalaman. Hindi na ako nakasagot pa kay AJ dahil nagmadali na siyang tumayo sa pagkakaupo at nagkulong sa kwarto. Napiko na rin siguro siya dahil sa mga inaasta ko sa sarili ko. Hindi ko naman siya masisisi. Sa pag-iisa ko noon sa sala ay saka ko na-realize na tama nga si AJ. Binalikan ko ang kabataan ko at doon ko nakita ang ugat kung bakit ako laging nakakaramdam ng konsensya sa mga hindi ko natutulungan. Laging nagwawala ang nanay ko noong bata kami kapag mahina ang kita niya sa pagtitinda. Kami lagi ang pinagbubuntanan niya ng galit at nagwawala siya, naninigaw at nagpapatugtog ng malalakas na kanta. Lahat yon ay nakapagdulot ng takot sa aming magkakapatid, lalo na sa akin. Kaya lagi kong pinaparamdam noon at pinapakiramdam noon ang nanay ko sa tuwing papasok siya ng bahay. Kapag alam kong masama na ang timpla niya ay magtatago na ako noon sa banyo o sa kwarto naming magkakapatid. Ang senyales kapag nagiging ayos na ang mood niya ay tuwing hinihinaan niya ang malalakas na patugtog niya sa radyo. Doon pa lang kami noon lalabas sa mga pinagtataguan namin, Papa Dudut. Kaya naman lagi akong lumalabas ng bahay para mamulot ng pera sa palengke. Minsan naman ay tutulungan ko ang mga tindera sa palengke para abutan nila ako ng kahit na piso lang. Sapat na yon para may abot ko sa nanay ko para hindi na siya magalit. Naging ganon ang sistema hanggang sa magkaroon ako ng trabaho. Doon ay mas lalong bumigat ang obligasyon ko sa nanay ko. Lalo na't lagi niyang pinapaalala sa akin na utang na loob ko ang pagpapalaki niya sa akin. Hindi ko naman yun tinatanggal sa isipan ko, Papa Dudut. Kaya lang ay masakit para sa akin na yun na lang ang nararamdaman kong koneksyon naming dalawa na mag-ina. Pera at halos wala ng iba pa. Napaiyak ako habang binabalikan pa ang ibang naging resulta ng mga nasaksihan ko sa nanay ko habang lumalaki. Malaki kasi ang naging epekto noon sa mga nakakasalamuha ko, Papa Dudut.
Pakiramdam ko noon ay obligasyon ko lahat ng mga taong nakakasama ko na sa tuwing may hindi magandang nangyayari sa kanila at hindi ako nakatulong, pakiramdam ko ay kasalanan ko ang lahat. Madalas ko ring pakiramdaman ng bawat taong lumalapit sa akin para malaman ko kung may nagawa ba akong mali sa kanila. Laging negative ang iniisip ko sa tuwing may napansin akong ugali o emosyon sa mga taong yon na nagpapaalala sa akin sa nanay ko. Mas lalong napalakas ang iyak ko nang maintindihan ko na kung saan nagmula ang guilt na nararamdaman ko sa tuwing hindi ko naiaabot ang kamay ko para sa ibang tao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nung nagkaroon ako ng koneksyon sa past ko ay naging malinaw sa akin ang mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan ko, Papa Dudut. Hindi pa rin naman ako sigurado ng mga oras na yon kung yun nga ba talaga ang totoong dahilan kung bakit lagi akong nakakaramdam ng guilt sa tuwing hindi ako nakakatulong sa iba. Hindi ko pa man yon sinasabi kay AJ, ay gusto ko muna noon na buuin ang katotohanan sa kabataan ko para maitagpi ko sa mga nagaganap sa akin sa kasalukuyan bago ko yon sabihin sa kanya. May mga binalikan akong alaala na pwedeng may koneksyon sa kasalukuyan ko. Pero madalas ay hindi yon tinatanggap ng sarili ko, Papa Dudut. In denial ako sa trauma na inabot ko sa nakaraan at hindi ko yon magawang tanggapin sa sarili ko. At lagi kong iniisip na nakabuti sa akin ang mga pangyayari na yon. Andun pa rin yung pagmamahal ko sa naging kabataan ko kahit alam ko at alam ng puso ko na may mali sa naging pagpapalaki sa akin noong bata pa lamang ako. Gusto ko na noong kausapin si AJ para magpatulong na himayin ang trauma ko. Alam kong malaki ang pwede niyang maitulong sa akin dahil matalino siya at malawak ang kaalaman niya pagdating sa usapang psikolohiya. Papa Dudut, hindi rin naman ako nagkaroon ng lakas ng loob na ikwento yon sa kanya. Siguro'y tama yung nabasa ko sa mga taong nakaranas ng trauma sa kabataan nila. Hindi yon madaling tanggapin at hanap ng paraan ng utak natin para i-deny na nangyari yon yung mga ganong trauma sa atin. Nakaharang lagi ang takot na mabuksan ang mga stuck na trauma sa ating kamalayan dahil hindi handa ang ating sarili na i-confront yon at pag-usapan. Dito na ako naging dehado dahil alam kong hindi ko talaga kayang pag-usapan ang mga hindi magagandang nangyari sa kabataan ko. Masyado po akong nabigla na meron palang trauma na naganap sa akin noong kabataan ko. Ang buong akala ko ay maayos ang kinalakhan ko dahil naalala ko ang mga masasayang tawa ko at hagikhikan kasama ang mga kamag-anak ko. Pero yun pala ang pinili ng utak ko na maaalala. Sinikap ng utak ko na itago ang mga madidilim na pangyayari sa buhay ko dahil sa ganung paraan marahil ay nakikita ng utak ko na mapoproteksyonan niya ako. Kaya lang, Papa Dudut, ay kailangan ko nang mawala ang takot at kailangan ko nang kumprontahin ng mga madidilim na kaganapan sa nakaraan ko. Wow! Sa wakas! Nakabili ka na ng yema cake! 2 araw na yung cravings mo dyan ah. Oo nga, kaso isang slice lang nabili ko. Tapos ang liit pa. At least meron pa. Kaya wag kang hihingi ah. Kulang pa to sa akin. Alam ko naman. Paabot nga ako ng isang platito. Teka, bibigyan mo ako ng yema cake? Hindi para sa'yo, para sa 3 brown na imps. Anong imps? Duwende. Meron 3 brown na duwende dito sa bahay. Bantay ko sila. Parang security guard, ganun? Magkano pa sahod mo? Ayan na naman po siya. Curious lang kasi ako. Hindi ka curious. Nanghuhusga ka na naman. Hindi ah. Bantay ko na tong 3 brown na duwende nung bata pa lang ako. Bakit ka nila kasama? Bakit ka nila binabantayan?
Sabi ko nga sa'yo, malapit ang pamilya ko sa mga lamang lupa. Kaya pati ako nadamay sa pinoprotektahan ng mga lamang lupa. Kaya ayan, meron akong 3 brown na duwende. Alam mo bang kaya nila ako nagustuhan kasi natutuwa sila sa kainosentehan ko? Matutuwa sana ako kung ikaw na lang ang uubos ng yema cake na yan. Kesa iaalay mo na naman sa mga duwende o kung kanino mang hindi natin nakikita. Paborito ng mga brown na duwende ang yema cake, honey at kape, no? Tuwing meron akong kape at yema cake, matik na nagtatabi na ako ng para sa kanila. Kahit 15 minutes lang na ialay mo yun, okay na yun. Baka naman pwede kang mag-pass muna sa pamimigay ng yema cake. Kukunti na nga lang yan, oh. Saka ang tagal mong inabang makabili niyan sa paborito mong pastry shop. Tapos, ibibigay mo lang sa mga di mo naman nakikita? Shhh! Naririnig ka nila. Oh, anong sabi? Nagtatampo na ba sila sa akin? May cravings din ba sila ng yema cake? Hindi na nakakatuwa yung biro mo, ah. Hindi maganda na maka-offend ng mga lamang lupa. Ako na nagsasabi sa'yo. Kainin mo na lang mag-isa yung yema cake. Sa susunod ka na magbigay. O mas magandang wag ka nang magbigay. Kasi nasasayang lang yung pagkain. Hindi sayang ang pagkain kung masaya namang nakakakain ng mga duwende ko, no? Hayaan mo na nga ako. Ako naman ang bumili ng cake na to at ibibigay ko to sa gusto kong pagbigyan. Sana all, duwende, para bigyan mo rin ng yema cake. Yung mga di mo nakikita, binibigyan mo. Akong boyfriend na nakikita mo, pinagdadamutan mo. Lagi ka namang nakakakain kahit kailan mo gusto. Yung mga duwende, bihira sila makatikim ng pagkain ng mga tao. Kasi nga, hindi sila tao para kumain ng pagkain ng tao. Uy, sorry. Na-offend ba kita? Gusto ko lang naman. Paano kung magutom o malungkot yung mga duwende dahil hindi ko sila binigyan ng yema cake, ha? Nasanay sila na lagi kong binibigyan. Tapos isang araw magugulat na lang sila na wala na akong nilalagay sa platito nila. Ano na lang ang mararamdaman nila? Sasha! Alam mo ba kung gaano yun kabigat sa konsensya ko? Bakit ka makokonsensya? Hindi naman tayo sigurado kung sasama ang loob ng mga duwende kung di mo sila bibigyan ngayon ng yema cake. Nakakakonsensya kasi kaya ko namang magbigay. Pero mas gusto mo magdamot ako. Kawawa naman sila na pagdadamutan ko tapos ako lang yung mabubusog. Ano na lang mararamdaman nila? Alangan namang isakripisyo mo yung pagkain mo para sa mga di nakikita. So para sa'yo, mas okay na magutom ka kaysa magutom yung mga lamang lupa. Ayoko lang silang malungkot o magalit. Natatakot akong magalit sila kapag di ko sila pinagbigyan sa gusto nila. Gusto ko lang isipin yung nararamdaman nila. Masama na ba talagang unahin yung sarili kaysa sa iba? Hindi mo na ba talaga matatanggal yan sa'yo? Bakit kailangan mong makonsensya lagi kapag di ka nakakapag-abot sa iba? Bakit kailangan mo laging isipin yung mararamdaman ng iba? Napahinto ako sa pag-iyak para ulitin sa isipan ko ang huling sinabi ni AJ. Bakit nga ba? Bakit nga ba nakakakonsensyang unahin ng sarili ko kesa sa iba? Bakit ko nga ba laging inuunang isipin ang nararamdaman ng iba? Hindi na ako makaiyak noon pero ramdam ko ang bigat sa dibdib ko. Napansin yun ni AJ at saka niyakap ako, Papa Dudut. Nanginig ang katawan ko habang nakakulong sa mga bisig niya. Hindi ko pa rin magawang umiyak pero napakapit ako sa kanya dahil sa panghihina ko. Ang higpit ng pagkakakapit ko sa kanya na parang nakasalalay sa kanya ang balanse ko. Sa kanya ko dinagaan ang mabigat na nararamdaman ko, Papa Dudut. Hinayaan niya lamang ako at tahimik na pinakiramdaman ang panginginig ko. Habang tahimik siya ay naging maingay naman ang laman ng isipan ko at parang may isang boses na nagsusumbong sa mga hindi magagandang nangyayari sa akin na naging dahilan kung bakit madalas akong makaramdam ng konsensya sa tuwing may hindi ako natutulungan. Binalik ako ng boses na yon sa mga pagkakataon na naging madamot ang mga tao sa akin sa pag-intindi na hindi ko lahat kayang isipin at unahin ang nararamdaman nila.
Naalala ko kung paanong inuna ko lagi ang nararamdaman ng mga magulang ko sa tuwing nag-aaway sila at nagkakasamaan ng loob. Hindi nila inuna ang nararamdaman ko bilang isang anak na hindi handang makita ang mga away at gulo nila. Hinayaan nila akong ma-stress, matakot, malungkot at maguluhan sa iba't ibang negative na pinapakita nila sa akin sa tuwing may problema ang mga magulang ko sa isa't isa. Hindi ko deserve na makita ang lahat ng iyon noong bata pa lamang ako. Hindi dapat ako nag-a-adjust bilang bata sa mga problema nilang pangmatanda. Nasanay ang batang ako na inuuna lagi ang nararamdaman ng ibang tao sa takot na magalit sila. Doon kasi ako sinanay ng mga magulang ko, Papa Dudut. Laging ako ang umiintindi at nag-a-adjust sa mood o problema nila. Nabitbit ko yung ugaling yon sa mga taong sumunod na nakilala ko habang lumalaki. Kinailangan ko laging pakiramdaman ng isang tao kung ano ang mood niya para ako ang mag-adjust. Lagi akong nag-a-adjust sa ibang tao sa takot na makitaan sila ng galit na kapareho ng nakikita ko sa mga magulang ko. Tinuring kong parang mga magulang ko ang lahat ng nakakasalamuha ko. Inuna ko ang nararamdaman ng lahat kesa sa sarili ko, na kapag hindi ko napagaan ang loob nila sa pamamagitan ng pagtulong ko ay tatamaan ako kaagad ng konsensya. Dahil bata pa lamang ako ay pinaramdam na sa akin na obligasyon ko ang ibang tao at wala akong karapatang unahin ang sarili ko. Ano po yun, Nay? Bakit naman ang tamlay ng pakikipag-usap mo sa akin? Napagod lang po. Ayoko ng ganyan pakikipag-usap mo sa akin, ha? Hindi ako sanay. Magpakita ka naman ng respeto sa nanay mo. Sa susunod po. Mabuti naman. Kailan mo ipapadala yung kulang mo sa allowance ko? Wala pa po kasi ngayon. Bumili ko ng bagong laptop para sa trabaho ko. Meron ka namang lumang laptop. Bakit kailangan mo pa bumili ng bago? Gastos lang yan. Sira na po kasi yung lumang laptop ko. Saka kailangan ko ng bago para makahabol din sa mga kailangan ko sa trabaho. Pwede naman kasing magtiis na lang sa murang laptop. Nasakripisyo tuloy yung allowance ko. Paano naman ako? Paano yung maintenance ko? Yung mga pamangkin mo, kawawa naman kung di ko aabutan ng pangkain nila. Babawi na lang po ako sa susunod. Ganyan din yung sinabi ng anak ng kumari ko. Babawi na lang daw sa susunod, pero ano nangyari? Nagpabuntis na lang sa iba, tapos hindi na nagpadala. Ganun ba binabalak mo? Magpapabuntis ka na dyan sa boyfriend mo para makatakas ka na sa obligasyon mo sa akin. Subukan mo lang talaga. Nay, wag niyong idamay ang boyfriend ko dito. Baka lang kasi siyang dahilan kung bakit parang tinatamad ka na mag-abot sa akin. Huwag ganyan, ha? Baka nakakalimutan mo akong bumuhay sa'yo. Makaramdam ka naman sana ng konsensya. Sarili mong nanay, pinapabayaan mo lang. Hindi ko kayo pinabayaan. Hindi ba? Bakit binawasan mo yung allowance ko mula nung nakaraang buwan? Ganun ba yung hindi pinabayaan? Sinabi ko naman po sa inyo na kailangan ko magtipid kasi kakalipat ko lang ng bahay. Kakalipat mo nga lang ng bahay tapos bumili ka na ng bagong laptop. Ang dami mong dahilan para kalimutan ang obligasyon mo sa akin, ha? Samantalang nung bata ka, nauubos ang pera ko kakabili ng diapers mo. Hindi ka man lang makonsensya? Hindi man lang ako makonsensya? Buong buhay ko yan yung nakaprograma sa utak ko. Makonsensya lagi kahit hindi naman dapat. Salamat sa pangungonsensya nyo lagi sa akin. Wala na akong magawa para sa sarili ko kasi lagi ko na lang inuuna yung ibang tao. Kinokonsensya mo ako ngayon. Wala akong ibang ginawa kundi buhayin kayo mula nung iniwan tayo ng tatay nyo. Akala nyo ba madali sa akin yon? Alam ko naman pong nahirapan kayo at buong buhay kong ipapagpasalamat ang sakripisyo nyo para sa aming magkakapatid. Ayun naman pala eh. Ano tong sinusumbat mo sa akin na parang napapabayaan mo ng sarili mo dahil sa akin? Dahil yun naman ang totoo. Dahil sinanay nyo ako na kailangang unahin ko kayo kesa sa sarili ko. Hanggang sa ibang tao na bitbit ko yon. Hindi ko na magawang tulungan ng sarili ko kasi mas kailangan kong unahin yung iba. Ikaw ang may desisyon yan, hindi ako. Huwag mong isisi sa akin yan.
Desisyon nyo na mag-away ni tatay sa harapan naming magkakapatid nung bata pa lang kami. Desisyon nyo na sa pilitang kaming pilitin magkakapatid kung sino sa inyo ang kakampihan namin tuwing magkakagulo kayo. Desisyon nyong pagbuntunan kami ng galit kahit wala namang kaming ginagawa sa inyo. Hinahanda lang namin kayo sa totoong mundo. Paano kayo makakasurvive kung hindi namin ipapakita sa inyo kung gaano kapangit ang totoong mundo? Hindi namin kailangan makasurvive lang nung bata pa kami. Kailangan naming maramdaman na safe kami sa inyo ni tatay. Nakausap mo nanay mo? Oo, Kumusta? sinusubukan ko nang maging malaya sa guilt. Anong pakiramdam? May nginig, pero payapa. Sa wakas, pinakinggan na ng mga lamang lupa ang hiling ko. Ha? Sa tuwing naglalagay ako ng tubig sa timba para sa sirena sa banyo, nagtatabi-tabi po pag nagdidilig, o kaya nagsishare ng kape ko sa umaga sa mga duwende mo, lagi kong binubulong na palakasin nila ang loob mo para humindi, para sa ikabubuti mo. Thank you ha. Pero sa tingin ko natauhan na lang din ako. Ako na tong may pakana sa paglaya ko. Masarap pala sa pakiramdam na hindi puro oo ang sagot mo sa lahat. Ayos din palang humindi para sa self-care. At hindi mo pwedeng akuin lahat ng guilt kapag may hindi ka matulungan. Tara na, Saan? ililibre ko kayo ng duwende mo ng yema cake. At mula ngayon, mineral water na yung ilalagay ko sa timba sa banyo. Napailing na may halong tawa ang sinagot ko sa sinabi ni AJ Papadudut. Na-touch ako na nagawa niyang paniwalaan ang mga lamang lupa para sa kapakanan ko. Pag-ibig nga yun. Doon ako nagtiwala at nagkwento sa kanya sa mga binalikan kong alaala sa nakaraan para mas maintindihan ko kung ano ako sa kasalukuyan. Kinuwento ko kung paanong hindi naging safe ang environment na kinalakhan ko. At yun ang humugis sa kung sino ako ngayon. Hindi na ako natakot na aminin sa sarili ko ang mga trauma na inabot ko noon. Papadudot, habang unti-unti kong tinatanggap ang mga nangyari sa nakaraan ko ay parang mas lalong lumalakas ang bulong ng batang ako. Malaya nang nakwento ng batang ako o ang inner child ko ang lahat ng sinapit kong trauma noon na sinarado ng utak ko para hindi ako masaktan. Kinailangan ko lang pala ang boses na yon para muling buksan ang mga sugat ng nakaraan. Sa pagbubukas nga ng mga sugat ko ay nagawa ko ng gamutin yon nang hindi na lang pansamantalang tinatapalan. Kinailangan kong harapin ang mga sugat na yon para tuluyan na yung matuyo at hindi na makaapekto hindi lang para sa aking sarili, kundi pati na rin sa relasyon ko sa ibang tao. Sa ngayon po, Papadudot, ay inuna ko na ang sarili ko. Ito ang unang pagkakataon na ginawa kong umuo naman sa sarili ko. Lahat ng pag-aalaga at pagmamahal ay binuhos ko na sa sarili ko. Hindi ko na pinagdamutan ang sarili ko kung makakaramdam man ako ulit ng guilt ay mangyayari na lamang yon kapag hindi ko na ibigay ng tama ang pagmamahal para sa sarili ko. Naglagay na ako ng boundaries sa mga taong lumalapit sa akin para humingi ng tulong, kahit sa nanay ko mismo. Nakaramdam na rin naman si nanay at kung ano lang ang kaya kong ibigay sa kanya. Tinanggap niya ng may halong pasasalamat kung ano lang ang kaya kong iabot sa kanya. Hindi pa rin ako nakarinig ng sorry sa kanya pero masaya na akong bumabawi siya sa pamamagitan ng gawa. Ayos na yun sa akin, natuto na rin si nanay na tumanggap ng hindi sa akin kapag alam niyang naaabuso na ako. Paunti-unti ay naging maayos na ang relasyon ko sa nanay ko. Si AJ naman ang higit na natuwa sa pagbabago ko. Sinuportahan niya ang lahat ng pwede kong gawin para maghilom ang mga sugat ko. Napakaswerte ko na nakahanap ako ng kapareha na gusto akong tulungang makabangon kaysa ubusin ang mga sugat ko para sa sarili niyang kapakanan. Hanggang dito na lamang po ang aking liham, Papadudot. Buong puso ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na nakinig ng aking kwento. Hanggang sa muli, ako po ang inyong kabarangay forever, Sasha. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
forever.